Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembawag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kadto ti pagayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz. Kumupkablaw tinimbag nga bigat kada kay amin nga sangapada papagayam. Sa dinuman tayo pasetayan nyo ita nga lubong. Noan yaman nga aldaw kan oras tayo nyo ita. Good morning, good evening, good morning, good afternoon. Papagayam mi. Pag-share nyo ti program at share this program ket padaanan nyo. Ti pagkasaritaan ni LC nga napoluan. Annulment. Anya annulment? Amo tayo na annulment. Panagsina dagiti agasawa. Abi nga naskin nga agsina dagiti agasawa. Sa sino ti maapektaran? Pabagayan mo. Padaanan nyo, share this program. Sa gudayin nga ti surat, ni pagayam tayong LC nga napoluan iti annulment. Dear Manong Nemi, kasta unay tiragragsak mi Manong Nemi iti madanunan ti may ka-20 nga wedding anniversary da papa ken ni mama Manong Nemi. Nabang kami ti may nga beach resort Manong Nemi ket dito'y kami nga nagselebrar. Oy Manong, 20 years ngagdendenan da papa ken ni mama, di mo pa napuutan Manong Nemi nga nagapad. Talaga nga naka-sweet da. As in Manong Nemi nga lawen. Awan ti mading aramid ni papa gabutan na pudno ken ni mama. Napastek ti trabaho na, nagserbi kada kami. Kastamat ni Mama Manong, adamot trabaho na, mga opisina man. E rin to tatalo kam nga kakabsat Manong Nemi ni Manong Rod. Tinauna. Panggap na kano tagbaling nga engineer, Manong Nemi. Kastamat na kini Manang Lili, kahit na matagbaling kano accountant. E rin to ta siya. Ito inaudi, Burdek, Manong Nemi, kadyak pa amo. No, anyan to talaik. Gaputadak pa lang editi high school, Manong Nemi. Kaming karik, nasyak to ti agbalidiktoryan, into nagturupos kami iti high school. Gaputalang nga to ti kiti grade school, Manong Nemi. Yung karik pa iti bagik, ken kada papa, ken ni mama. Ngayon to nagraduarak ti koleyo. Siyak to ti summa cum laude.
Kada kami nga kakabsat manong name sa angko paglastog, ngem siya ti kalalaingan, kada kami nga kakabsat iti akademya. Siya, tinag first honor, tinag-graduar at elementarya, kayat ko tagbaling nga baliktoryan iti panagbasa iti high school. Mamaling kong ipanakkel, nga ibando, nga ikis ti sa ngalubungan manong nemi, nga ti pamilyami, ket iso iti kararagsakan, kakaornusan, agbaling nga model family mama. Gapot agsisinakit kami, ngagkakabsat, agpipinateg kami, agtitinulong kami, hawanti aggaapa manong nemi, uwen manong nemi, na relisyoso kami, manong nemi, tikang kanayon kami, sumukna, iti simbahan, at dadagiti gundaway manong nemi nga, agkakararag kami nga sangkamaysa. Samang pulos nga amo nga lipa, samang pulos nga, samang nga malipatan ni Apo Diyos man. Nadayaw kami, napakumbaba kami, kadete kang kanayon ko nga pampanakil nga ibagbaga ka na iti kaeskwalaan. Nga, naragsak kami nga sang kapamilya. No ikumperar ko manong name iti pamilya mi, kadaduma nga pamilya, kadaduma nga kaeskwala kita istoryada. Napapaki ni mama, nagkapa naman ang drabi. Ni papa, at chicks na. Adamat mangibaga, ni mama, nakaungungit, al-under na ni papa. Sa ating baga, ni manong ko, tinakaw kwarta. Ni ading ko, kinudot na, tinungpak with Miss isa magbet no ka manong naimi, kaon kakit ay, maglagi din. Saan kami kasta? Yung maglagi din. Manong naimi, tanakasaysaya at itunggal may sa kata kami. Imagine manong, 20 years nagtenden na da papaki ni mama. 20th wedding anniversary da. Kaya nakaragraksak kami manong nemi. Kaya di, papuyutan min manong nemi kada mamakin papati. Andela, iti inasakot mi katakwadang anniversary cake. Wish pa! Ma, wish! Pawante sa baling, kang kanayong ikit daw kay Apo Diyos anak ko. Saan nga ti, kang kanayon nga naragsak tayo. Kang kanayon kami nga aking kinaawatan kini Papangyo. Maaramid ko ti obligasyon ko ken kuana. Kastamat ti obligasyon na kanyak. Ngawan ti sumrumsa ang problema mi. Kastamat kada kayo. Tiwis mi kani Papangyo. Kaya nagtultuling panagsisingpet yo, panagtitinulong yo, panagsisinakit yo, kaya di panang pasinak yo tagbasa. Okay? Kaya naragsak kam tula una yan kini Papangyo. Ano mo? Makapag-graduar kay amin. Iti kayat yo akurso. Ken naragsak tumati bangunan yo pamilya. Aging ka nagtimakmet ni Papa manong nemikat ko na. Kanunungan amin datang yung baga ni mamang yo anak ko. Yeah? Okay? Awang kumati sa baling tuladan nyo no saan nga ta kami matlahay nga naganak ka na kayo. Papa, Ate Elsie, kas bunso. Kayat ko, ninto nag-asawa kaskeng ka. Nagbalintong asawa. Idol ko, Papa. I love you, Papa. Oy. Baka agimo ni mamang mo. To, api ko magimo ni mama. Gapata, madimat, jak mabaling ibaga nga, nga nintong kahit ko agasawa kat kasken ni mama. Babayak mo. Ito, ni manong rod, nakunana. Nasak to tagasawa. Pilyak to matikas kang ka mama. Ay, madi. Kunamat manong nemi ni Manang Lily. Api ko mga madi. Matultula din ni mama. Nagbalintong asawa. Gabutan na imot, kermot ni mama. Oy, saan ka kermet? Nainotak lang. Nalaing kag budget. Hangkong edad ka na kayo, tisubsubra nga kasapulan nyo. Tamangan no kamot kwarta kat mayo awang kayo. So kasabong ibaga kanyak si Kalili nga nakermeta ka. Mama, sige nga natin. Blow the candles. Kenrugyan na mangan. And once again, Papa, Mama, we love you. And happy 20th anniversary ka na kayo. Manong nemi
nakaragragsak kami. Kaday dati kang kanayon mi, nga idaw-dawa ta sapay kumatagtultuloy datang kinaragsak mi. Ket kas iting karik manong name iti bagik, ken kas tamit tang gada papa ken ni mama. Siyak ti valedictorian manong name iti data para grade 1 ko di high school. Ni papa manong name iti muna nga nagbagak. Hello pa? Oh, Bonso. Pa, I'm so happy. Siya ka talaga ti valedictorian, di parang turpos ko. Wow, talaga. Katakarupan yung agkakamsatan na kat. Sika lang matadaon honor na kat. Gapoto siya kung kalalaingan ko na kami nagkakamsat. Gapo iti na ita. At dapat nga matpatik ka kami soda. Hala? Hala pa ba huwag Pantay-pantay ti patang patig mo ka kami Kung ka lang. Mas nga talaga nga. Sikati, ipangag ko. Kastamit kanyak papa. Idol ka. Diba? Kung nakken ka, kung nasyak to tagpilit yung boyfriend ko, nagbaling asawa ka at pilik ti kasken ka. Gawata, nakasaysayaat ka nga ama, nakasaysayaat ka nga asawa papa. I love you pa. I love you, Bonso. Nga may libak manong nemi. Makapapas gelak. Ngamin mama manong nemi na dumakit. Naglalo na takayat ko. Hindi ko nakarot nga kunan ni manang lili nga nagkermuet. Ngamanawat anugutin. Nainot na lang. Lalaing lang ang budget. Ngayon ni papa manong nemi. Nagkidawak yung kuwana. Naglalalo na ako. Hada na pintas ng pakita ka performance ko. Di na mapupuutan. Nayon talawans mo. Ay pa, thank you. Pag-atang gundo natin kursonadak nga blouse. Ngayon tunod dalawan man ni mama, nangalam ting gatang mo kanata batong ko na to. Siyempre, ornong ko karak latamo ta. Tsak kayat nga ibaga nga nagabuking ka. Ang mga nagimon di kiti kakapsat ko. I love you pa. You're my idol pa. Nalagsak kami nga road manong nemi nila ita nga panagturpos ko kapot sakti ba Victorian. Ngem. Nakadakdakil nga ngem manong nemi. Tasakbay nga nag-enroll ako manong nemi iti first year college. Nga itultuloy matet manong nemi damanong kinimanang iti panagbasa da. Engineering ti kurso ni manong road iti accountancy ni manang lita. Iti tamandlaw ko nga. Kaslap, saan nga gininudi da papaki ni mama? Nagsalutsudak ni mama. Ma? Abi bunso. Abi kasla, ininot nga saan tayo nga naragsak? Ano ko nam? Ininot nga saan tayo naragsak? Abi ko nam tiwas na. Tama siya ka naragsak? Da kayo kani papa. Matini dati nga sweetness yo. Ana? Dati kinalailo yo. At api kong taway nga umuno nakakagawid manipot opisina. Maudo-udi ni papa. Dati no, maudo-udi kat inkasabati ni Sona. Baka busy Ori met busy kayo no ko Kinamapan yung sabati ni da. Wala mapan yung sabati ni Sona. Nga araw ko penyo, agag-nagag kayo. Namangmangan tayo. Da kayo tikang runaan nga agsinsidong ba, agsarita nga dua. Nga mangbagbaga ka na kami. Nga manuitan nga mangan tayo nga, agkalang lang tayo nga di ka agun-uni. Ape ma, nagapay kay kadi, kini papa? Nagapa? Danaputan nyo ka nga nagapa kami. Nyata mo mi, magamot na ilimlimad yo. Saan yung ipangag kung ipakita ka na kami. At ka di problema ti pamilya tayo, mama? At ka di? Awan, anak. Awan. Awan ti problema. Amok manong naming agul-ulbud ni mama. Isun blood ko nga kinasalita ni papa. Pa? Kumusta tayo nagkalalaingan ng anak ko? Ha? Gaman nagpa. You're my idol. Pa, Nagbadlaw ko. Abi saan nga inuni ka ni mama?
Anong saan nga ginuno ni? Akin inunig, no awat di porten nga ibagak. Akit saan ko ibaga? Kastamat kang kuha na. Ngayon mo, adakam ton iti silad mi. Dito, nagsasalita ka mo ton. Amay, hindi ka di problema ti pamilya tayo pa? Awan! Awan naman no. Awan sa bali nga panunutan anak no sa nga ti panagadal mo ha? Kastamat ka rin kakamsat mo. Awan dan niya man na problema mi kinimamang mo. Sabi ko man takastar ng peso pa. At saan lang asisyak manong name iti nakadlaw, pati da manong road, kani manang lili, manong name. Pwede ba nagsasarita mga talo? Imposible nga sa inyo nga madlaw, manang. Mana, madlaw, makaikaw nga road. Dati ko na nga Cold War. Cold War? Kahit mo sa manong, ada gubat iti nagbaitan da papakin ni mama. War. Yung maawang pagdanagan nyo. Saan nga palubos da papakin ni mama nga agtutuloy dita. Pagpipinustan tayo. Iti masangwanan nga daw. Nasayad dan tumanin. Imbas nagkukuro tinagbasa manong nemi takas iti kalikagom ko. Tuloy-tuloy ti pas nagkutap no maintain ko ti grade ko ket kayat ko nga palinak to nga summa cum laude Marlon. Dito ko nga naamo ni Marlon. Hi. Hi Marlon. Siyempre ni Elsie. Nakaragraksak ka? Siya? Tarupam nakaragraksak. So kung makita ka, ore no ang problema, naragsakak man tuwan. Tapos, ito ko mga problema. Problema ti pamilya. Nuko. No, ito problema ti pamilya yung Marlon. Sa mo itugtugot din eskwela, tapos nahamang piktaran di pa nagbasa. Ano kami nga problema dito, ha? Oo. No, kaya't gayem, ha? Ibaga, baka matulungan ka. Amang ka din ti pamilya, migit. Mabaling ko ipanakkel nga nakaururnos kami, nakaragragsa kami. O mapabalak nga rin kang kanakasta. Pati na kami nagkakapsat, awam pati pa nagkikinawatan mi. Nakulot pamilya mi eh. Saan ka mo po kahon tinamnama? Arlon, ikararag mo kinapod Diyos nga pumintas tumal pamilyayo. Naging ka manong nami, akasto ni tinagsak mi idita. Nagsublimit laeng nga, agsarsarita da papaki ni mama. Kasmat lati datin manong, naisam ni mama. Nalang damanin nga agsisurya, kabayata mang makan kami. Makita ya, hangos to nak. Kinuna ni Manong Rod, nga niya, nga maayos dan dumalat problema da. Nga ada problema da ideala. Adda, ang maliglig ang nori baga da mamakit papangawan. Nga madda. Adda ka talaga. Nga may taawanin, nasulbarin. Amuyo, Lily, Elsie, abnormal di may sa karelasyon. No awan tagbalik ang problema da. Ngayon, masulbar damat lang. Ngayon napimpitas ko mga kuya, adda ko mang problema da kabigatan na awan manin. Medyo na pa, 3 months, imagine. Nalpas ko manong nami, inalpas ko niti first year, idinto iti pa nagsasarek manong nami kata graduating ton ni Manong Road, may santong engineer. Idi, tanapasamak manin manong nami. Iti saan nga pa naging inuni da papaki ni mama. Pinalutput ko manin ni mama manong naming kaskas ding awan ko na. Kastamat ka ni papa manong naming may masasungbat da awan. Ngim, idi, tabigla manong naming na pinayaban na kami nga talo. Kasi lada family meeting ni manong.
Adda kami. Ang nakatugaw iti salas. Dati noon takastoy manunay mikit agabay da papaki ni mama. Ngam saan? Nagin na dayuda. Nagsango da. Ada tilaod ni papa, ada matidaya ni mama. Nag-aabay kami mat ngagakabsat manunay mi iti may nga tugaw, iti sopa. Imanay kami. Ni Manong Rod, tinagtimat. Pa, ano dito eh? Family meeting? Komperensya? Iti anya nga agenda. Ni mama, Manong Nemi, tisimong ba? Rod, Lily, Bunso, we are sorry. Ngem, mapasama kenti. Panagsinami, kini papangyo. Panagsina? Siyak ti dagos ka nag-react man. Paanalmin ti kalay sami. Kanya? Analmen? Elsie, hanggang una nag-react. Sino ta sa nag-react manong? Agulay makalan. Nadanggad na ida. Mama, anya dito eh. Tagtagayin ang kalayang ti amin. Hindi ko di mong ipamanagkal ko nga napanagkalak nga mga baga nga naurnos tayo nga sang kapamilya. Pagkatapos ibagayo nga agsina kayon nga paanan yun ti kalay sayo. Itan niya nga po. Halin nga po. Ano nga iti problema yo? Shhh. Elsie, saan ka unang agreagas ta? Kuya, handa nga tipain. Maadaman kang runaan. Yung masagnan. Ito na ito yung bahalag. Kitawan sa baling sano siya. Siya kang ipang banakil nga naurnos ti pamilya aday pagkatapos. Tagsina da papa kay mama. Mama, ano nga ti rason? Papa, siya man ti sumungbat. Kaya't mo nga di nga, agsina kaya kay mama. Anak ko, dahil dati sapsapulen ti panawan. Dahil dati sapsapulen na gini pasama. I'm sorry. I'm sorry, anak ko. Yung talagang sana nga may gawin ang bahay. Mapasama kayo, di ba nagsinami? Kini mamangyo. Idaan niyo nga rason. Labi di kayo mag-ibagat ni rason. Ni mama ti sumungbat manong naimikit ko na. Kapot, saan kami nagpimpinateg? Imo na ni papangyo nga saalin nga nangipateg kanyak. Gapoy ti dayta. Nasusurok matan nga pinukaw ti panangipateg ko kenkuana. Haan kami nga naragsak iti tunggal may sa kada kami. Gapo taawanin ti ayat nga nang balkot kada kami. I'm so sorry, anak ko. Ngayam ni papangyo. Pumanaw ito na ito nga balay. Mabati ak dito'y. Ken mabati kayo nga talo nga anak. Ngayam nakas pagarigan. Kada sumurot kada kayo. Ada kada kayo. No di ko kaya tagbati kaniyak. Una adamay sa kada kiti. Kada kayo saan nga agbati mo sumurot kini papangyo. Sa ako ang gawin. Inumabalin. Kasbay sa ngayon na. Siyak ti pagkidanaan nyo. Kadi-kadi kada kayo. Sumuportar man ti amayo mo saan kada kayo. Kabaylan kayo nga pagturpusin ti kayo Diyos. Basta. Manipod iti da ito yung haldaw. Intong bigat. Saan nyo ito makikita ti amayo? Kabutawan ito ni sorry ito eh. Kabutagsida kami. Saan kami nga pimpinatig? Nakapilan ti annulment ti kalisami. Ti makderak manong nimi.
Saan? Sakayat! Sakayat na mapasamang na ito eh! Sakayat! Sakayat! Napanak manong name iti silad ko. Inlak ko. Madumod ko ti rupak manong name iti katre. Nagsangsangita. No. Saan nga mo na ito eh? Saan nga mo na? O pag nas ka na mapasamang ka na kami na ito eh. Maawagan mo nga broken family, iti pamilya amin. Ano ti rason? Nabasanda nga baga di budbud nga rason, umanay ka dilatan nga. Nga baga nga sanda nga pinatek. Apay nga sanda nga pinatek. Ano ti ka puna? Apay, apay, apay. Manong naming ore kasanot pa ng tugtugtug dati rita o tika silid ko saan ko idangin kaskaso. Naiturturog ko manong naming di pa nagsangsangit ko. Bigaten, di makariingat. Awanin ni Papa. Kastamat din manong, awanin di kiti luha kapsat ko. Gapata na pandan nagbasa. Ni mama ti adda manong naming. Good morning, anak. Tugtog kami nga tugtog. Isilad mo. Matandanagan kami. Saan yan nga po amang kunak mo. Yan tinapasamag ka. Awang ka dito klasem. Abang ka di mo sinapat tinagriing. Kanda kayo, mama. Awang ka dito pisina yo. Saan na ka sumartibisina kang ganyan ka makasalita? Anak, saan mo ko mga itulok? Nga maapektaran di pa nagbasam. Hindi ka story nga napasamak ti pamilya tayo. O anin ti rupak pa yung sarang ko karagiti makamamu kanyak, papa, mama. Nagiti makamamu kanyak, kaya nagiti pangibagbagaak. Nga natayon ti kakang ornungusan. Nga pamilya dito ilubong. Nga saan ito nga mapasamak. Nga mawatak-watak tayo. Nga dan tumapukaw ka na tayo. Awanin ti rupak pa nga sarang ko kanakuha na. Anak, saan mo ko maipalubos nga maapektahan ka unay. Kasi iti, ingkari, damanong mo, kinimanang mo. Nga saan ta nga paapektaran. Ituloy datagbasa. Ang tani, nawayaman ni Papagyo nga may magsarunggar ka na kayo. Wano, mangtawag ka na kayo. Buno da kaya mismo ti mapantayan na. Sa dinutayan na, mama. Sa dinut pagsapulak keng kuhala. Sa dinut pagdanunak keng kuhala. Ada ka din na patpatek ti amam ngam ti siya. Mama, amok matket anak. Amadlaw ko hindi ba ilay? Nadadanga na sa sideg tirig na may ti amam ngam ti siya. Saan nga po doon natin mamahalo? Saan mo nga bagadat anak? Kaputa. Madlaw. Obvious. Yung saan ko mga siyak ti papasulam? No apay nga awan ti amam itidan na tayo. Saan ko pinapanaw? Nga marubing laeng, nga isot umadayo. Kada tayo tagtalan na ito nga balay. Mama, di lang mabaling nga mamuamin no anya ti ususto. Basta saan kami kapimpinatik. Kat saan yung matakaguna ti amayo. Saan nyo kumamat nga ikatente respeto yung kang kuhanak. Saan ko ay may kari, mama, nga di maapektaran di pa nagbasa. Di mo tayo, kayat mo nga baling kanto nga sumukalo,
summa cum laude. Kasi sino ko man ti makakonsentrate ti kasto yung pasamak. Ang nangamin ti pudpud no mama. Apa niya, di ibagakon. Sa anak ko nga eten ni Papangyo. Iti anya nga rason. Kapata, awanan ti marikna na akasta. Siguro kat adadag iti pagkurkurang ko kang kuha na. No, pa'y araramidag ti amin. Gagapata sana ko nga ipatpateg. Di naman tentong palen dya kayat ko. Di naman ten patgantikid daw ko. Aso yun ang orot bet. Di sana makapukaw ti pamateg na kanya. Saan kami nga pimpinateg ti amayo? Iso nga nagsina kami. Hang kumamapektaran ti pa nagbasa yo. Ituloy ko matagbasa. Ipasnak yung tagbasa. Dawag-dawag ti cellphone ni Papa manon name ngem unattended. Apay. Pati ka dita kami. Nga anak mo, Papa. Kat saan na kami matan nga patpateg. Muna di mo kayat nga maamuak no sa dinutayan mo. Tapno sa anak mo may dita. Papa, amom, Papa. Nga napatpasag ka kag paisongim ni Mama. Idol ka. Maapay nga sa anak ng tugod, Papa. Kinapay nga saan ka makunta. Kinapay nga tsaka mo sa dinutayan mo. Awan makaibaga na sa dinutayan mo, Papa. Manong name yung oresan ko akayat nga maipagtaran ko mati panagbasak ngem talaga. Napagtaran. Saan ko manong name nga na-maintain. Dagit na nga nga grado. At dapat duwa nga subject manong naming nga bagsaka. Naamuhan ni Mama manong naming. Tapi naayabanda ni Mama ay sa eskwela. Iso nga sinalagan nak ni Mama. Elsie. Mama. Apa yung palubos mo nga maapektaran di pa nagbasam? Ha? Uri madda kayo, Mama. Da kayo kumakas magarigan te syakit kasi ti sitwasyon. May kasya ko hindi tagbasa. Ang pinardamanong mo kinimanang mo. Sa bali da, Mama, sa bali at. Kapuka dito talaga nga napatpatag ti amam nga may ti syak. Mama, saan nga dahil ito isyo? Aping makamubaan. Damanong mo kinimanang mo. Abay, katsi ka. Kahit mo ka dino sa makamamuan no sa dinutayan ti amam. Kahit mapang kasadyay. Kahit mo ka di makidin na kinipapang mo. Saan nga dito kahit ko? Ano ka kahit mo? Kahit kong sublimat lang iso na dito sidong tayo. Kahit ko mabukal matlang tinawatakin ng pamilya. Yun sana ni mapasamang tigas na. Gabuta na probanan ng annulment. Jakpain mo balikas. Na analin tigal lang sa amin. Kahit saan kam itong nagsinubganan pa. Gusto ka di? Ako matin sa serviti biyag ko. Kahit ko matin di matay. Manong nemi nakalalis to dagiti pasama. Simre ka kiti salad ko manong nemi inlak ko, double lock ko. Ori anyat araramida na parang tugtugtog. Kastoy gaya manong nemi no talaga ngagmular ti panunot mo. Nakaalis to manong nemi ti pananghalak ti panagkagitgatan ko nga blade, kilit. Naglaslasak manong nemi. Maulawahon, kat kastaon iti panang rakrakdan manong nemi ti ridaw ti silid ko. Aging kangawanan tinapuutak. Pinagsublin ti puot ko manong. Adda akong ti ospital. Ni Mama manon nemi. Iti adda. Iti abay ko.
amang banbantayan niya. Tinalyaw nak ng nagkidema. Kaya't kumanong nimi. Kaya't kung ngajak ipadlaw nga nakariing akon. No kasta, nakalastak. Si bibiyagak pa ilang. Apingin sa lakandak pa ilang. Apingin sa lakandak pa ilang. Inakumalat na binabayaran tap namatay ako. Nga naugutan ako manitidara. Langig ko manong naming nga nalukatan tiri daw. Disilid nga yan. Ininot ko tinagmulagan. Nakitak ni Papa. Siyempre naamuan natin na pasama kanya. Kahit umay nakbisitahin. Nandiyan ka mo man. Tasimur tigurak kayo ko na. Nagkidimak manin kat imbadlaw ko nga talaga nga maturo pa lang. Manong nemi. Nangikot yung saritahan na kitirakan na kanya. Kumusta isuna? Edoy. Sambay lang yung palubos na hapot Diyos nga matay. Ang mamukaw ti Bonsota. Ni LCT ni nang dibdib. Itinapasamak ang panagsinata. Sapsapulan na ka, tinak na. Tawagan na ka. Dahil nagtulagan na sa kadi. Nga naman baling ko mga kitawanan ti kami nakasyon mo. No pa yun. Ang damit arrangement nga. May deposit ni bangko. Niyaman nga, isuporta ka dakwada. Oris amon nga tungtungpalin. Kabayla ka magbasayan ng pagtungpalin, pagturpusan namin nila. Kung akit sangkan ka ng pagpakita pa. Nagkidawak man keng ka. Kahit sabi ko matamapatgam Nelson. Sonia. Idikit sa mga mapatgan. Nagidikid daw ko. Di ba nagpakpakasik ka? Yung pakasim. Patgam ko man ito yan. Sa mga orayan pa nga mabuutan na ka ni Elsie. Pumanaw ka. Kitsa ka pagpakita ka na kami. Apemit akas tati ko na. Kapunta na sakit kanyak. Numakit kita ka ba lang? Pinagpili-pili ka, Nelson. Diyan kami, wano ti babae. Sino ti pinilip? Natat nasakit na partela. Napatpatag nga amang tikabit mo, kandi putod mo ken kuana. Imitid na kami. Sana balik ko makanyak. Nasaan ako nga patpatay. Taagasawa talahing. Himing pagpagapom ko mga kanagiti anak ta. Saan ako nga impateg. Agramam at nandagit anak ko. Kapag kinay kayat mo, nagiti aginam. Ngamitid na kami. Nga ado nga amang. Nasaan ko mga napatpateg. Dahil nga babae. Nagkinawatan da idin. Di amokit insinamon. Kaskid daw ko. Ngam sarsarong karam at pailagayam. Isungawanin sa bali nga pamuspusan no saan nga ti annulment. Tapno awanin ti bibiyang ko kayang kakadawamatan ti bibiyang mo kaniyak. Kinawanin ti bibiyang mo kanagitan na ko. Malimon ti pumanaw.
Iso nga ti pagpakaasik ka. San kanton nagpagpakita. Uraan niya at mapaspasamag ka na kami. Ni aniniwan katawan ton ti makita mi kang ka. Anong nemi nalawag tilangag ko. Ta siririingak na ron. No kasta. Daita ti rason. At nasabalin nga pamilya ni Papa. Di ay dulak nga ama. Ngayon magbagang pagnusektot mga sawag at kaya't kung kakaskan ko, ana. Yung samad gayam nga nagbaling nga napudno nga ama kin asawa. I hate you, Papa. I hate you. Awanin ni Papa manong nemi inimadlaw ni Mama nga nakariingan. Gamot agar arubos na kitiluwak. Dahil tinakadlawan na nga siriingan. Elsie anak. Elsie, kumusta ka anak? I love you anak. Apek sa sakit ka. Nangig mo ka dito sa saritahan mi kani papang mo. Mama. Apeng sa lakang dakpay laing. Dapat ka tidakpay lamin na ibayad ko mga natayin. Anak. Samot-sawon ti kasta. Masapo lang. Kaya't mo ba tagbiag dito lobo? Gamot anda ka mangipatpatigkan ka. Uri din ako na kaya. Mama, anda kami kini. Manong mo kini. Manang mo nga mangipatpatigkan ka. Ape kaya't mo timatay. Na may sa kadilang tinapatigkan ka. Di kadilang amam. Gamot hawarin ti amam. Nasaan na tayo nga kayat. Kaya't mong matin timatay. Kada kami nga roden. Siya nga roden nga inam. Tikapsat mo nga lalagi kat padam nga babae. Anak, kawatan tayo ang tiginapod mo. Sana tayo nakayat ti amayo. Iso nga. Di makayat nga mamonyo ti kinapod mo. Tadyak kayat nga mapukaw ti pamateg kan respet ayo ti amayo. Gamot amayon tulat ta. Hanggang nangig mo siguro ti amin. Kat siguro ipadamag mo to kada, manong mo kinimanang mo. Anak, agmuon tayo. Sa munton nga ulitin pa'y tagpakamatay. Ipastang mo tagbasa. Agturpos ton ni manong mo, may santon nga engineer. Sumarunong tumatin ni manang mo, accountant. Kitsi ka, business management. Ang mga opisina na kan tumanakas kanya. Kahit kung nagawin, mama. Anak, mabidlang harap sa sutak ti doktor na mabalinan. Ano namin ti marignam? Kaya kon. Kahit kung nagawin. Nagawid kami nga roden manon na may tinawagak ni Marlon. Hello, kumusta ka? Nada ako nito balay. Umayak ko ma. Naman ti palubos nga sa baling amang bisita kang ka. Pinanggap mo ti kasjay. Dito pag ko na mga grabe tinapasamak ka na kami. Marlon? Ang balin na nakitain ti pagkasiraak. Pagkasiraan? Hindi asa nag-eskwela. Pagkasara ka kita 100 ba't lang? Panaglugan mo nga, agawin di tayan nyo. Agabay mo lang ti syudad, kinti iliyo. Awang pa 30 minutes nga ride, ti lugan. Yung kahit ko, tagdalinet ti kasera. Di akong kahit tagtanahit ka dito nga balay. Tanong dak dito eh.
Lagib ko ti amin. Sana ka makamabuan. No, dakla ito balay. Pangasiman, isa pula nak mantilapit sa pagkasaraan. Asi nagdiskwela. Please. O sige. Tawagan nga ito na tapos na pula. Impako ko manong nemi di kita arwatek. Irita tumawag ni Marlon nga dakano nakasapulan na. Banag manong nemi nga mas dahon ni Manong Rod. Stamat ang ni Manang Lili. Bunso. Apay. Kuya, kahit ko nagkasera. Ano ya? Apay, kahit mo nagkasera. Kaya nag-restaurant nagawin dito eh. Amo ka din mama? Saan na pahinga mo? Hindi pakadak to. O, dada ni mama. O, apay, ano problema dito eh. Ma, kahit ka nun ni Elsie nagkasera. Elsie. Saan na kumain gawin, mama? Kalpasan nga pimanaw ti amayo. Sumublat kamat nga pumanaw. Sana ka pumanaw? At kasara klagjay. Tapos nga kasi hana ka mabanong ag-travel. Mani po di eskwela, gawin lang dito eh. Iti bigat, ag-travel lang tumanin. Walking distance lang di pagkasarak, mani po di eskwela. Ken, marabaring alis to ag makamubuan. Maadak sa diyan, naawanak dito eh. Sige. Nung sa dayo at among na siya. Palubusan na kaya. Ngayon sumarasarong ka na ka, ma. Uno, sarasarong ka na ka. Sige, mama. Gusto ko na yun. Manong Nemi, idurumuara ko niti balay. Elsie, ma? Saan ka kaningang pakada? Kaya nagpakada akong kada kayo. Kasi ka dito mo panagpakada. Basta inakong ko na. Ay, sorry mama. Imastig ni mama manong Nemi kiti natakop na. Anak. Lagi-lagi pa mo kuma. No, anyaman, tinagbasulakan ka. No, adaman, basul ko, tigastoy nga nabasamak ni biyag tayo. Ito tuloy ko ti dumawat, ti pamakawan mo. Ti bagas dawag. Abay, kabaylan damanong mo, kanimanang mo. Ti amin, kahit saan nga maapektaran, di ba nagbasa na. Minuapin nga siya. Kasi na mo kaya tagbiang hindi na ito nga balay. Ngakain mo pa yun si Mina. Anak, no adaman pa nagpurang tibang matig mo kanya. Kahit kung iba ka mo kaya ka, nga awan surok, awan kurang na, tipa nang ipatay ko kaya ka anak. Pantay-pantay kayo nga talo. No, may madlaw ko hindi may laing nga napatpatag tiamang, may mitisyak. Nagur-uray at pwede sa sarungkar mo. Gano saan ka man mauray. Ibaong ko na kakamsat mo. Tapno sarungkaran na ka. Nutawagan ka, sumbatam ko matitawag ko. Ang ginanad ka na. Sabi ko nga, na makaratwar ka. Sabi ko matamatong palmatarapahan mo. Sabi ko. Manong Nemi na dagsan mat ti baro kung ko pumanaw. Ngamjak maawatan tirik na. Awan basol mo mama ko nak. Ngam, kasla namat basol na.
Ano nga min dagiti nagkurkurangan na tapno maarabid di papatikas jay nga mga alat sa bali nga babae. Kangurakmat di papa. Apa nga napatpatag na dyan nga babae. Di may kadwa nga pamilya na gamita kami. Apa nga nagbali na kastoy. Tinagtumpalan. Di ibang panakil ko nga daydayaw nga naornos ka naragsak nga pamilya amin. Apa nga nagbali na kastoy. Iti kaadakon dito kasera manong name kasera eskwela kasera. At adagidi kong daway na tumutawag kaniyak ni mamangim sang kasungsungbatan. Mawantinas ka na pagsalitaan mi. Na kumusta anak na siyatak mi. Ngam no lagi kakabsat ko manong name ito tumawag sungbatak. Hello Elsie. Kuya, abi nga tumutawag ka rin ni mamaking kasama ng sungbatan. Ay, siguro busy Siguro may patpatang dobra. Abi ko mga tsak sumbatan, kuya. Kat sumbatan ka pa. Kinong si kamat tumawag, gabot taon umbrak, sumbatak. Kumusta ka? Kastoy, didak pa kadanagan. Adada nga okay yak no dak ditoy. Hanak nga okay no, makaawi dak no dak dito balay. Manong, advance happy graduation. Umay ka to ha. Siyempre agpaalaan. Maring masakong to. Abay kasang ka umay ko ma. Umay nakasarong kanan ni manang mo alilo yung bigat. Personal nga dadaking kasapulan. Abay nga, deposito yung tabang ko. Ang damat account ko. Kasi nung deposito kami. Kadidan tumala, syudad ti umay ami ang deposito. Online, dapat deposit ka online. Abay, di na kami kayata na makita. Anat basong may kang katapto, pati na kami kakabsat mo kaguram, kan kaguran ti amin. At akadinas kang gaguraam kini mama. Kuya, dita ka di mawatan, kayat ko tigmay may isa. Dita ka maawatan. Baka agbabawi kan to tikas nga raramidan. Agbabawi kan to nga naladawan ti amin, Elsie. Nagturpos manong name ni Manong Rod iti engineering a kursuna. Iti nagpaala sa anak-anap-napan. Nairwar na't board na manong name kat kastaon iti ragsak kuman. Napanak ka. Kababay mat. Mailiwak mat manong name. Iti nagpanawak nga balay. Damnoon tumakungkunada. Kapanak, kinarakob ko ni Manong Rod. Engineer. Congratulations, Manong. Sumaroon tumatin ni Manong mo. Kagraduar. Kaya nagbalin tumad accountant palupos di apo. Ni mama, saan mo ko di nga sitgan? No saan nga, sikat tumasadag. Isot tumasadag kang ka. Kasi ka malatin mo na ang inasalgak gabuta si kang artikang runang kakablawak. Elsie? Mama? Abi kas laki lagduha-duha nga makakita ka niya. Ada ka din nagbaliwan tila nga? Tapno saan ta kadagos sa malasin? Kasi lang amin jak mamating anda ka. Kasi siyempre, may isan nga na yung engineer ni Manong. Imayak ka. So maroon tumatin manang lili. Kasi sabi ko man may isan tuman accountant. Sikan tumatin ti sumaroon. Intun ka nga nagsubli ka dito eh. Ma, okay ito sitwasyon. Basta lagi dito diyo amin nga masapul ko. Pagbayad ko ti kasera. Kinanya ko nakasapulat ti eskwela. Okay akong sadyay. Kayat mo, nadayo ka. Asadag lang ma. Asadag lang ng saan kamat nga umay.
Pinadas mo ka di nga sinapol ti ama. Sa din nung kamintayan na. Ape ngamin ng bilin nyo keng kuha na nga sana nga pagpakita. Dada ka din ka po na no apay mananayunan ti basol ko keng ka. Ganapin no yung bilin ko ti kasjay. Ape ko mga tungpal ti amayo. Ti ko naman kindi, talaga nga saan na tayo nga ipatpatig ti amayo. Ma, saan ka mag-plan-up? Sorry. Uri ko nagtakas dihay, no kumata talagang ipatpatig na tayo. Kaslay ta. Sa dito tayo na, umay na kumamat kablaawan, tinaw na nga anak mi. Nabiyapay kang ka. Taori no saan ako nakakikit. Imay ka nagpakita. Indun ka, nung na, umasunutan pa, iti pa nagpakita. Manong ni si Maruno ni Manang Lili nga naggraduar kan nakarwar iti board na. Si Maruno Akmet nga graduating en Manong. Babayan ti tulong, Manong Nemi ni Marlon, anang tartarabay kanya, kanang tartarabay kot kan kuana. Nagbata kami nga nadaanan Manong Nemi, iti trabaho. Iti graduation ko Manong Nemi, dalaeng Manong, kinimanang, timay. Iti damagik Manong Nemi, no asin no, o no ape nga ngemay ni mama. Nere nga nakano nga matmati ti bagbagina. Umay kanto sa Manong Karsadyay. Kabuta kahit nakamakita ni mama. At dakay man Manong, malang. May destino ton sa di Manila. Dito lang ang Lili, tikadwa ni mama. Manong, baka no, may destino mati sa Bali. Panawan niyo ni mama. Gabuti trabaho. Di mo kadikayat nga si kamat ten tagtalinad sa dyan sidong na. Ngayon talaga kadi nga panawan niyo. Gabuti so ti mandar ti trabaho. Sige, kitak to no, mas pagari ganda. O, anti sa Bali nga, kadkadwa na. Sa bagay, napiksaon pa lang. At sumsumuro nga sakit ni mama. Anya? Ano nga sakit nga magbagayo? Tsaka mo, gapo siguro ti panakamular ti panunot na. Gapo siguro ti panakadepress na. Imagine, sinaksaktan ni Papa. O rin sa sino, madepress. Nga kura na siguro, pakamatay, tinatayo. No, kung makaskin ka, idi nga nalupoy, idi ginandat mo matag pakamatay. Ang no, kastamat tarami din ni Mama, nabayag kumaitan nga awan, tinatayo. Ngayon, padpadib ka rin na lang, tipakinagim na takayat na nga. May matangan, tinapintas, kapag tungpalan tayo. Anong tibagbagayo nga sakit na? At ang dagiti gundaway nga, malipatan na. Tiyo Brian na. Kanya? Ala, Diyos ko. Dandan ni painuuram di malay tayo. Aglutluto gaya misona. Ada malagip na nga papanan na. Nalipatan na nga aglutluto. Kiti magmanda. Imbagat bigla man lang nga nagsubli. Tada bigla nga nalagip na. Diyan. Umas asukin ti kusina. Diyos ko. May sapay. Na panaggroceria. Tinawagan na ti polis. Ada sa di polis headquarters ni Mama. Tapay. Tinilo di polis. Nayaw-awan. Di na malagit pagawidan na. Diyos ko.
mapanagbayad ti bill, ti kuryente. Nabayadan na gaya man. Iso kang delikado. Di ka dimasyan kini mama, bunso. Aman. Akin ka manong name. Nakalpasan di duwa nga aldaw. Ay. Kalpasan di duwa aldaw manong name. Ada nang ipadamag. Kanya. Nga natay ka nun ni Papa. Saan? Saan nga po doon dito, Marlon? Dito ni. Saan ka di nga dito ni Papang mo? Nga naikabi ni Pablo. Pag-iwarnak. Iso. Rest in peace. Ino nga address? Ito eh. Diyos ko. Marlon, kuyugan na. Kahit ko makita ni Papa. Ano pa yung mamuha ko sa dito, yan na. May sawat na bangkay. Pinasawan na kami, Papa. Sinapsapol ka, Papa. Itatamagita ka. Sa akin nga bangkay. Papagayam, saan nga may ipalubos ti oras nga mairing pas tayo gapot atid dugpay. Ato pwede kini sumaro ng mapasamak. Medyo heavy drama na ito imas basa tayo itang pakasalitaan. Sa adda natin naskin nga nasisita nga papanan tayo. So nga hamad nga rin mabaling ituloy tayo, ag-overtime tayo, malada wakton ti papanan tayo. So nga, palubos yung kadi at agparto tayo tumigat. Ya? mabitin na. Ori tayo, yung tumigat, mamon yung tunong sa din pagtungpalan ti amin. Kasi lang, siliserma tayo siguro no, sa din pagtungpalan na ya. Nasakit na tayo, medyo heavy dito yung drama tayo ita. Talagang nadagsan. Annulment lang ang title ng talagang nadagsan nga. Gaboy iti talagang panangdibdib ni LC. Dito yung letter sender tayo, dito yung napasama kiti pamilya. Imagine, idulon na ti father na. May sumit ti ramot ti amin. Kat ibang panakil na nga naornos na ragsak ti pamilyada. Na magbalimot kayo makasyay. So, dino nga tayo pagtungpalan na. Adan to nga happy ending dati pakasalitaan ni LC. Hintay to dinggan ti parto ken paggibusan ti pakasalitaan ni LC nga napoluan annulment. Sa kudayan nga ti sunat ti parto ti pakasalitaan ni LC. Dear Manong Name. Kas iti nakinsalaysay ken ka idikalman iti part 1 nga paset ti pagkasalita ak Manong Name. Talugam nga kakabsat ket siyak ti buridik ni Manong Rod ti nauna sen Manang Lili. Ibang banakkel ko Manong Name ti kinaornus kinasaya at kinaragsak ti pamilya amin. Gabotawang pulos ti amomi amok nga problema. Wen Manong ngem dimteng, tidak kala problema nga jak pulos ni namnama. Iti graduate ngayon ni Manong nga road, iti engineering nga kurso na. Sumarsarno ni Manang Lili, iti kurso ng accountancy. Ngay dagbasa ako niti kolehyo, Manong Nemi, minenten ko. Ing karigatak naman mantinar ko tinangato o grado. Tasyak ti kalalingan kada kami nga kakabsat iti akademya, Manong Nemi.
Nag-first honorak di naggraduarak ti elementarya, valedictorianak di naggraduarak ti high school. Ken panggap ko manong name iti graduar iti kolehiyo nga maysa nga magna cum laude, uno summa cum laude. Dadating karik iti bagik, dadating karik kada papa kini mama. Madlaw manong naming nga papas gelak. Takunak, nga ito nagasawa ak, kas ni papa ti pilyek. Idol ko ni papa. As asadag tiriknak kay ni papa ngim ni mama. Napaneknekan day ta manong name. Idi ta mapasamak. Nga dimteng nga practical baryo ti pamilya mi. Idi mamomi manong name nga agsinan dagiti da papa kini mama paanaldan ti kalaysa. Dito nga naduktalak manong name nga dagayam second wife ni papa. Nga adda nga pinili na dayta nga kabit na nga kami nga legal nga pamilya. Makita ti sakit tinakem manong name ni mama kapatigas diyang inaramid ni papa. Wan, nasakit mo tinakem ko. Kasla sa anak ka makapag-recover manong. Kinapudno na, kita kas insalaysay ko di kalman manong name kita nagpakamatayak pa. Hindi ta awanan ni papa. Hindi ta sapsapulik ni papa. Hindi ta kunkontagik ni papa. Nga mawamatan di pa kakuntakak keng kuwana. Nakaray di pa ilang gundaw iti panangibagan ni mama. Nga kinaykayat ni papa di second wife na nganda kami. Naimulan tigurak kini papa. At damat pamabasol ko kini mama manong name tanangin ko. Iti pa naka-hospital ko, ti pa nagpakamatay ko, nangig ko ti saritaan da papa kini mama. Naday din tinaudi pa nakakita kini mama. Ngayon pagpakasya kini daw ni mama, nga saan to ko man ngagpakpakita. Yan tangay, ad-adamit akinayat na ti second wife nanginda kami. Manipod mo itin, ad-adan nga saan ko makontak ni papa. Manong nimi nagkasera ak iti syudad kabayatan ng tultuloy ko tagbasa. Kasladyak kayatan di makiden na kini mama kendi kini kabsat ko. Kasladyak kun kayat agnaed iti family house mi tano agnaed ak malaglagip ko lata. Ak sakit lata ti kaungat. Taday nga pagdaingan dayawak ti kinaragsak kin kinaurnus mi ngim gayam. Awanin ni papa. Nagbalinan nga abnormal ti kasasad ti pamilya mi makunan nga broken family. Nagkasera ak nga road manong nami kat kagurak pa idigri kakabsat ko no tumawag ta kanyak kat kumustaan ta. Mailiw ka ni mama kanyak. Ngem, diya mo. Takasla na imo naman tigurak iti inak bahanag nga saan ko mo. Pamasulig ni papa no apeng nga naramid na ti kasjay. Pamasulig bat ni mama no apeng nga imbilin na. Nga saan nga pagpakita kaniya kada kabing. Imbaglagid din tada ni Marlon manong nami na nasinged nga ka-eskwela ak ken kastameten nasinged nga gayem ko mang tratrabe kaniya ano jak mariro kat adda panagayat na kanyak tinalimed no mampaysan na pangimbaga. Nagraduar manong nami ni Manong Road iti kurso ng engineering sa nairwar na ti board nagpaala hanak pa nga napat. Iti agrador met ni Manang Lili manong nemi kad nakarwar iti kurso na accountancy kad nakarwar ka CPA. Sa anak manang napan. Kad idesyak met tinagraduar. Manong nemi. Ni Manong Road tinangabay kanya. Kaya't nangasaway Manong nemi. Nga nabayagin nga sangkam nga nagkita kini mama. Nakaililiw na kano. Katsalsalutsudan di kakabsat ko, no anyamat ti mariknak, no mailiwak kini mama. Naging gaman nami, ngay bagbagahan di kakabsat ko, na sumuro ka nun, ito pa nagkabaw ni mama. Nagsapan, kinunakidi. Ngim sigon, manong nami, kadigri mangagas, gapo ka no, ito pa nakatest depressed na. Gapakano ti kasadyahan nga napasamak iti pamilya. Kasadyahan
ti rimsuwa nga sakit na. Napanagnakan da manong nemi tinaminsan nga panaglutluto na nga nalipatan na nga aglutluto gayam dadani na oram ti family house mo. May kadwa manong nemi na pangkanong naggroceria di nakanumutan amo ti pagawidan na. Kaya dumapay manong nemi apan nakalipat apan nagsakit. Naghanong pala manong road, manong nemi, kanimanang lili, imbag at malasin na paida, nga anak na. Sinarong karandag na manong road, kanimanang lili, katim pakaamuda ka niya. Nga gawidak ka nun. Tawang ka nun, timangkad kaduwa kini mama. Yan tangay, nagraduarak mo ten, kanadamat ten trabaho. Taiso ka no, manong nemi, ni manong road. May destino ka nun sa Manila. Ito, taniman ang lili, kastamot kang kuwana nga may destino ti adayo. Agriraya ka, api nga siyak. Tadi ka di mailiw ka ni mama. Di mo ka di kayat nga abruten ti ado nga panawen nga kaawan mo ti danala. Tapos ladyak idi kayat manong nemi. Ngem dimteng manong nemi, iti may sapi nga pagteng nga nakadayagan ti lubong mi. Hindi pa kamukan niyak ni Marlon manong name. Hindi pa kita na kanyak manong name. Iti na ipablis iti paggiwarnak. Nga ni papakit na tayo. Saan na po na ito Marlon? Ti sapsapulek. Ti or-orayek. Natayin. Kas pamariknek. Makita mo. Nelson tinagan ni Papang mo sang kadi. Dada tiladawan na. Basta, may idol nga ama. Yung nagbaling nga narukop. Takinay kayat na di second wife na nganda kami. Sanan nga ipagpatig ni mama. Kat pati na kami nga anak na kat saan kami nga napatig. Iduluwek nga ama. Awalin. Nasayin. Patid ka rin lang tapanak kinakim mo, Elsie. Malun. Ang mga tan na kiti kakabsat ko na ito eh. Ang mga tan ni mama. Dahil natin tsaka mo. Api nga di mo tawagan ida. Kita man di address. Kahit kung makita ni Papa. Apay nga talang maamon tayo address nga yan da. Kas nila na dito eh. At dapat lang dito syudad. At dapat lang kayo dito syudad. Kahit ko di mapansan dyan eh. Kuyukin ka, Elsie. Saan ka baybayan? Yaman at Marlon. Yung sakbay dahil ta, tawagan pa ilaw mo ni mamang mo. Ni Manong Rudy tawagan. Kat ipakamukin ka kaspagarikan ko, anak kaspagarikan, ta saan na pahinamuan. Tinawagak Manong. Manong Rod? Oh, Elsie, umanugot ka din, tisingasing mikeng ka, nga sikat yung may magbatay ni mama. Imbas ka mangalat tayo, tiya, soldoan tayo, nga magbantay ko, ano? Nakaharuga din, pasamak na. Nakabutbutin ng rumwar. Malagip na nga rumwar. Amo na balay na kapag panhawan na santo na makasubli. Doon nakabutbutin kat no agluto, mabaybayan na. No aglaba, malipatan na nga. Irikat ti gripo. O rin no saan na malipatan ti mangan. Hamata. Manong, nadamag mo ka din? Diyan niya. Natayin ni Papa. Nabayag nga sa nga nagtimek ni Manong Rod. Manong, may atmet. Hala nga may atmet. Apa ko naman di kasta. Tab na ginanan. Awanin ti problema na. Natayin. Ti saanan nga mangipatpatag ka na tayo nga ama. Apa ko naman di kasta talaga met.
Saan ka di ako na ni mama? Nga di tayo po kahon, ti respeto tayo kang kuha na. Ti pamatag tayo kang kuha na. Kasta ti kayat idi ni mama. Iso nga di na impudno, ti agdamang idi nga problema na. Sigun ka ni mama, pinagpili-pili ni mama, ni papa. Namin adong kinidaw na nga isina na dyan nga babae. Adamat kong daway idi, nga nagsubli ti dati, nga lailo ni papa ni mama. Ngem subsublan na namat gahim latan dyan babae na. Balag nga doon nga nagsakitan tinakim ni mama. Nangigmumad dat iti nga lawlawag na ka. Nga kapoy iti dayta, kinay kayat dan tinagsina, ti pan nakaanal, kat naanalan ti kalisada. Ti bay samit kagugurak kini mama, iti panang bilin na kini papa, nga di pulo sagpakpakita. Kito orin bilin na, no talaga kumamit na kayat ni papa, tagpakita ka na tayo. Namin pinsa nga binabayaan na tayo. Manong, ito ko king katadres, tapnuhan niya. Di yung ka di kayat nga makita para iti mao di agundao iti ama tayo. Sika ti mapan, ta sika ti makaama. Manong rod, saan ka kumagsao ti kasta? Adad to'y ni mama nga gumagawawa, nga nabayag na kan nga saan nga nakita. Si bibiyag ni mama, saan ka nga umay? Idin to tinatayan nga amam, kit isupilat papamob. Napatpatig ka na dyan na tayo nga amam, ngim ni mama. Nga may iliw, iti kaadam kumatidan na na. For how many years nga sa amon nga nakadan na ni mama? Manong Rod, saan nga na ito ti issue? Ti issue dito, ikat para iti mga odi agundao, nga baka nakakita tayo kay ni papa. Urahin kay sa jay. Umanakam kini Marlon, sikan ti makamu nga mangipakamu ka ni Manang Lili. Ken mangipakamu kini mama. Nagkuyog kami nga road kani Marlon manong naming napahan iti address. Semi-bongalo nga balay manong naming. Nga naaladan, medyo na ipot-putong. Kasi lang nauli magmat. Marlon, nagkamalinan sa amin, ti address. Agbasar ta. Sino ti sapulan ta? Ano't nakan tiya'y babae na? Wano, may kaduang asawa na ko, baka nagkasardan. Tanaanalan, ti kalisada, mamakin ni papay, di pa lang. Tsaka mo. Di mo pa mo siya tukid din. Nagbasar kami manon nemi. Nailokat tiri daw, manon nemi, ti balay, asay mi bonggalo. May sanga. Di tsak mariro. Kasatar nga tani manong. Babae. Iso nga tani tatik. Unang, Marlon, no, dito'y kumati, nakamain sayagan ni papa. At ako maato, at ako matao. Kaslaw mat binatay. Panagkamalita lang. Masadeg manong nami, ti babae. Yes. Ano ba sapol yun? Check ni Elsie. Ti, burdek da papaki ni mama. Ni Papa Nelson. Nabasa min yung newspaper nga, natayo ni Papa. Nakaimansayagan na. Dito'y kadi, iti sustong address nga na ikahability. Pakamoy iti pag-iwarnat. Si kakaditing second wife na. When? Siyak ni Brenda. Ti may kaduang asawa ni Nelson. Tinangagaw iti amami. Tinangarak-rak ti pamilyami. At talakalan. Elsie, talakalan. Diyan ka mo. No siya kang peso tinangarak-rak ti pamilyayo.
Saan nga dahil tissue ita? Sa dito tayo, tibang kayo, di ba pa? Naitabonin. Hanya! Abay, ang tabon yun! Abay, saan na kami nga pinakamuan? Abay, saan mo pinakamuan, ti? Imo na nga asawa na. Hindi mo na nga pamilya na. Agtala ka lang. And say, keep calm, please. Data itinuar. Malang Brenda. Mamaling ka din nga pastrikan na kami. Saan ka lagi tamang gulo? Pastrikan kayo. Siya kuntim mangpasigurado. Manang ko nagtamo kayo. Nakangim siya. Siya ti makamo. Nga mga nawa kani Elsie just in case lang. Mabiglahin. Ilokad ko ti kayo. Manong Nemi, gas laglulukin tirik na. Ape kastoy, Marlon. Sa mukha din nga binasa nga na siya at tinaipablis. Ang kading na ibagasan dyan nga naitabonin. Tsaka mo. Pagsalusudan tinay Manang Brenda. Siyempre kami Manong Nemi ti uneg, inuwaras ko nga dagos ti pa nagkita. Kadagiti ladawan. Ipapangko da ito ya. Katsiyak man da ita. Hindi nagkalaysa kami. Kalpasan nga naanal, ti kalaysada kinamamang mo. Hindi baga mo Manong Nemi taad da ubing nga nagkapuy ti kusina. Mami! Sino na? Ti kapsat mo. 5 years old na di last month. Mami? Anak. Nag-bless kayo ni atem. Ate? Natnagan mo? June. Nelson Jr. When? Uy, opo. Mami? Anak. Hingga kinilulam. Tada pagsasalitaan mi. Okay? Sige, Mami. Excuse me po. Dakailan? When? Si Kukoy di. Edita. Edita, dada nga kay-kayat na ka. Ti amami nga kami. Owen, si Kukoy di, nananayang agdan na kami. Ano tadakin ka? Apeng handad na nga pinili na ka. Himta kami. Saan nga siya tinang desisyon? Nga magaman ang siya pinili na. Pinili na kami, kinilsyon. Pinasan nyo yung pakamuka na kami nga na tayo ti amak. Anyakit ti ulpit mo. Na amon mi. Naitabonan. Umuna-unay. Awang pulos tinted kanyak ni Nelson. Nganagan ka na adresyo. Taday na ka no tibilin ni Mamangyo. Kinawari ka saan ko mati panang ipakamo. Nang runay di
Idag nga habit kan patay. Awawagan na ni mamang mo. Isubalang panakamok nga engineer road tinaw na nga putot na. Kan may isang account dat agnagan tilili. Kan siya ka. Kang runaon na unay kan ka. Siya ka tiburdek sang ka di. Wait. Siya ni Elsie. Nga paborito ng anak. Nga iduluwang ka no isun. Sa may isang uri amok na adresyo, nasakit unay tinakabukutan. Hindi bagada nga natayan ni Nelson. Dahil gusto damat nga ingkalik ako iti panaka-cremate na. Cremate? Nga pata positive. COVID-19 positive isun. Kanya. Naladladigit pa tinabasamak ka na kami kanya. Dati mo malan ay mansayag. Pasalatan, nag-atake. Ntaray mo ito ospital. Sinabtest na. Kat natayan, sakbay nga rin muwerte resulta. Kamata talagang positive. Kasi di protocol. May cremate. Sa aling nalaskan pa nga may mansayag. Kura na mo yan sa dinuti nagkakaipumbunan na. Di talawa na yung pagpakasik. Siyak madlahing. Takang nunangan ng ipaga kung sa dinang pangitabunan takin ko. Tapno mo ka sa rungkaran. Sa dino. Sa dino tayo ang titanem ni Papa. Ibaga, sa dino tayo ang titanem ni Papa. Patuldo na manong nemi kat siyempre nagkukuyog kami. Takayad na mata sa rongkaran kano. Kaduwa na, ken kaduwa mi manong nemi nilsyun. Kat may mesan nga lukan, tinusarmi. Ti kotse ni Marlon manong. Kaniti Campo Santo. Agara rubos na kitiluwak, manong nemi, nga nang itong keli tatalo, kandela, kanang sindi ti kandela. Kanang iparabaw, manong nemi, ti dinagasmi, nga ginatang nga sabong. Papa. Papa. Ano yung nasakit na, Papa? Nalalagaman nga di ka pulos nagpakpakita. Tila na di ka pa nakakita ka, Papa, nung masang ka nakasalita. Di ka anda kini ito ospital. Iniintaray na, gabuti pa naglaslas ko. Siniriingak, inagsalita kayo kini Mama. Talagang hindi ka namin pinsanin. Lisan na kami nga impating. Binuto ka di ka talaga di pusong, Papa. Tadada ka kinaykayat mo ti sa bali. O no sa kanuoman ti biyag mo ngamda kami. Saan ka di ka mahiliw, hindi ka nagiti kinaragsak tayo. Nakaragsak tayo, hindi Papa. Ipampanakil ko, ti kinaragsak, kinaornos, ti pamilya tayo. Ipampanakil ka, Papa. You're my idol. Kaganayin ko, hindi kayo magmakakangan yung kasawa. Ang tungat tuladag, tigaskan ka. Kapunta para kanya, you're the best na.
You're the best papa. You're the best husband. Tunggal na kayat ko nga may padamag nga napintas nga damag manipod kanya kaya di pa nagbasak papasi ka di kang runaan. Nga umuna nga pangipadamaga. At kang kanahinak matiti nga premyoan. Nga dahil ito ni mama kanyak nga allowance ko na yung hayunam. Kasi nanugot mo kay ni Manang Brenda na siya ti paborito nga anak. Nugutek ba't papangat asinig tinik na kayong kangim ni mama. Mamegas city na ramin mo. Lamin pinsan kami na ibayan na kami. Kapo ka nitibilin ni mama. Nga nangig ko ini. Nasaan ka na pulos kang pagpakita. Sinapsapol ka ni oray ka papa. Mapay nga yung paida mo. Hindi pa nakakita kumakang ka. Sa ita. Namon mino sa dinno tayan mo. Ngayon ka magtindo tayo kampusan to. Nguray na tayo ka kuman. Basta na kumaman bangkay nga makita mi kay ka. Ako nga namin pinsanin. Ngalinaksin na kami, papapay. Manong name at dalata ni Marlon, iti sibay ko ng mga apros, mga pisel-pisel ti abagat, mga apros ti bukot ko, ti buok ko. Mang ba't patib ka kanyak? Tanuawan ka taniso na manong name at kamon. Baka namin ado akaw nga naglusdoy. Gabuti sakit kan sa mga marikrik na. Nagsangsangit ak na road manong name. Nga nagan-anug-ug. Ganayar arasa sumat manong naimi ni Marlon dagiti nga balikas. Arasa asko nakting danana tila bibig na tila payag ko. Elsie. Hano na yung sakit. Di barukong mo. Noon mo ti mamakawan. Puro pang mabalaw aming ibagbagam kinipapang mo. Puro pang mabalaw. Saan mo nga babalawan yan tilalpasan nga na tayo. Tauran niya tararamide, Mercy. Saan na kayo may babawi pa hindi ka tinalpasan nga napasamak. Ngayon tikang runahan kumalagi pem. Dagi di panawen nga ipatpatig na ka ti amam. Halos nagpapada tayo ti pasamak. Takas na ibagag kang kaidi. Nga di agam amuta, broken family, ti pamilya amin. Imuno na kami nga nagasagaba, gabot saan nga napintas nga relasyon. Nang nakapag-recover kami. Tulalim di ka kakamsat mo. Hindi pa lang nga nakapag-recover na. Waray nga tararamidem, babalaw mantig na nahayon ti amam, yaman ti basol na para kang ka. Saan mo ti may babayo pa, hindi ka di pasamak. Di mo lamit ti panunot mo. Awang ka dito'y. Naawan ti amam nga naramat na. Tapno dahari ti lobo. Ti lagi pem. Inidungdungon na kapay lang ti amam. Kasano ti kinapaot na ngayon patpatig na ka, dinungdungo na ka. Sika ti paborito ng anak. Kadrumay unay pagyamanam na ita. At dakad to'y. Tap na ipexam ti panagyaman mo. Itinimpay kan ka ni papang mong ayat. Sangat nga ti palang babalaw mo ken ko anak. Mahawatan ka, Marlon. Gusto ka.
Uri nga ta ulit-ulitek, dagiti ado nga pamabalaw ko kuha na sa anin nga may babawi pa'y. Yung salsalud-sudik lang. Ano, apay nga ada nga impatag na. Ti may kadwa nga pamilya na nga kami. Apay nga namin pinsan nga binaybayan na kami. Apay nga basta na nagtungpal. Itikid daw ni mama. Kaya kuha na nga sa anin nga agpakpakita. Dinagan ka na address, di na pa'y naipakamo kay ni Manang Brenda. Naipakamo ti amin. Nasa dinutayan na. Ang damat din dito kampusan to. So, nasakit. Nasakit, Papa. Nasakit dito yung naramid mo, Papa. Siguro, ore sa amin nga nangag. Eh, tawawagan, tinagan ko. Tagas ko na ni Manang Brenda. Hamok. Nga nagpagpakawan ka kaniyak, Papa. Pa-check nga nagpagpakawan ka kada kami. Pa-check nga nagpagpakawan ka kini Abo Diyos. Papa, isa babagawalan ka. Ano niya, may kita nagkurkurangan ka, Papa. Magawalan na ko, Ini medyo naalay-aya ng tiriknak, Manong Nemi. Di Manang Brenda. Itinagtibat. Pudno ti ko na. Elsie. Kada gini mo uding ka kanito, tibiyang ni Nelson. Kas na ko nakitay. Neso palat pa nakamok tinagan yun. Imbilin na kanya. Nga umay konto'y danon, tinalaos nga palag idadawad na ti pamakawan ka na kayo. Sagbay nga nagsinad na kini mamang mo. Ilawlawag na kanya. Nga di mawat na ti pamakawan keng kuha na. Itaramidan na nga napatpatig kami nga ngem idita kayo. Ngem pulos nga saan nga ka ni mamang mo ti pamakawan. Gagang ganita. Kat di pa mo ni mamang mo ti pamakawan. Si kanto ko man ti mangindanon kini mamang mo. Ito na sa panagpagpakawan ni Nelson. Ken kuha na. Kada kayo. No kasano, idi sa ayam nga marigrig na yo. Idi kaawanin ni Nelson. Mas pa'y kanya. Kada kami nga gina. Manong Nemi, pimanaw kami ni Campo Santo. Imbagahak Manong Nemi, kini Marlon nga tumakas kami di kasidgan nga, mabaling nga pagmiriandaan. Gabot ha, marignak ti bisin ko. Laban kami Manong Nemi, kinidanda kami di fast food, inigkamag ti dakulat ni June. Umay ka, agsaklot ta. Ha? Hate ko naman. Hate? Ubing ka ba, Jun? Di mo ba ilang maawatan na gani mapaspasamak? Siguro dumting to ti panahon nga. Ilaw-lawag to king ka ni mami. Ti amin namin. Ti amo ka, ti ka. Nawala ni daddy. Nataya ni daddy. When? Sinalusog mo ka din kini mamim nung mangalan tupay? Ti sa bali nga dadim? When, ate, imbagahan nga saan ka nun? Manang Brenda. Elsie?
Ada ka din nabati ni papakada kayo? Nakas para ti pagbiyagan nyo? Dagiting benepisyo nga ipaikan ko na ti kumpanya nga trabaho na. Wala nga samat na sikati. Ay, wala ya. Nag-asawa kayo kayam, nagkasar kayo kayam. When? Kanya balay? Balayan na kami. Gana dapat, nakadeposito edi bangko ang kwarta mi. Ano nga oras ti plano ti biyag mo? Tsak piya mo. Alam ti contact number ko manang. Just in case kasapulan ti tulong ko. Nangaroon no, para kinityon. No, mapay nakaarabid ni Papa. Iti saan ko marumbeng, inarabid na kanya, kada kami. Yung rumbeng laing ang pagyamanan, miti kada na editi sidong mi. Kad babay ni Treda, kahit kong nagsupapak kang wala. Kas pa nagsupapak ko. Kahit kong natulungan ni June. Agamanak, Elsie. Agamanak. Sa ori na awanan ni Papa. Adaman ti Junior na. Arig na sila si bibiyag ni Papa. Kinunak man ang naimikit inarakop ko ni June. I love you, June. I love you too, ate. And thank you, ate. Pinapatpatak man ang name ni June iti kawarta. Pwede ito sa agdan. Pwede dagas mi ida iti balayngan ng danunan mi kadakwada. Tumawag ka na ko ha, Manang Brenda. Okay? Kahit nos, di ka maurang ka tumawag, siya kung tumawag na kahit ko kumustain ni June. Okay lang. Orita, nagkaamu matay matin. Kabayatan manong name, nagsubli kami na isubli na kanya, isubli na ko ni Marlon di Kaserak, nag-ring sa cellphone ko. Ni Manong Rod. Hello, Manong. Ino ti address? Address nga? Di na kayo bansayan ka ni Papa? Ano nga ni bansayan? Positive, COVID-19 positive. Krinimate da, intabon da ang sigod. Tapos nag-ayap. Nagapo kami dyan, Campo Santo. Mabalingit mo kanya ang address sa Campo Santo. Tapapang kami kini Lily, nagtulagan mo. Sige, Manong. Di mo kaya na kumusta ni Mama? Kumusta ni Mama? Radya balay. Tilang karubati nang ibilinan mi. Nanukas na nga room market. Igawid da. Manong. Kahit kontek supli. Very good kasta. Sigante mangbanda kini nanang. Papay nga nanang ko na. Ay, mama ko na ko. Wine. Kas buridek. Nusto ko na yun. Nusto pagtutulagan tayo. Very good. Sa amin na problema na kusta. Ruming unay. Gabutan na pangaot. Ti panawan na sa mo nakadkadwa ni Mama. Kail-iliw na ka din ni Mama. Kang kanahin nakasalsalud-sudan. No, kumusta ni Bunso? Damat lang, Manong. Panawa kong ti Kaserak. Uretang, kabay lang matindi mangalat pukod kong halugan. Alam na listo nung papang ko pa nagtrabaho. Kaya hindi pa nagawin ko.
Katalaga maturi, o loga mo, alis tumat lang. No, apakit nga mas daw kami din, no, apay nagkasera ka. Hindi apos pasa ka pa lang, naging ka na ita. Naglawad yung balay. Kasi nga radan, tagkoy kami mat kanilili. No, anti ka mo sa doon, sa mga marami ditan, intun bigatan. Nga magabot apikin iti oras manong nemi imbaga ni Marlon ng intun bigat laingan. Sana kaskarin ang ti panagbunag. Aduman nga rin gamit mo. Di kito gamit ko kit adamat masaraka ka madahan ko sa balay Marlon. Ano nga rin? Ilakom? Owen, tapos ni kastakit. Dati ka seram. Ibagam ka na dyan, aking kukwat, isun ti gumatang kada giti gamit mo. Tadno yun doon ada sumubulat nga agkasera. Adan doon na, usaran na. Sige. Basta karati mapasamak. Tanuan niya, timpanaw ko sa jibalay. Isumatla ti sublik. Awanan ni Papa. Kanilang mamangmon. Ganda. Kanirikabsat mo. Naririkabsat mo, posible nga, umuno na da nagkasar, namitis ka. Agpamilyada. Kas nangig ko nga saritaan nyo kinimanong mo. Kasuburidek. Sikat agtalin na editi, family house yo. Kan sikating, mangkad kadua ni mamang yo. Ni mamang yo nga, nasapang agkabaw. Diyan ka mo noon niya talaga ti sitwasyon. Diyan ka mo noon niya talaga tilangan ni mama. Apay nakasapsapa. Manulat tawan na. Adot kakasta. No ti may isang tao o kat permi nga nabuntunan ti problema. Imbaga, tasaan nga mapanunot ti mamang mo, tagpakamatay. Sa nakaskeng ka. Natibkar ka ti pakilakim ni mamang mo. Tadi na maaramid, tikas dinaramid mo. Kahit ko ti agawid, kahit ko ti agnariti din na ni mama. Kahit ko nga sulnitan, di kita doon nga nagkurang aking kuwan. Manong name yung pakaamok, kada ginidoa nga kakabsat ko, nasakbay nga, pumanaw da. Kat orayan dak pelang agsubli. Kasta nga rin tinapasamak, manong. Sinabat da. Arakog ko manong name ni manang lili. Mailo ka one kanyak, kat kano din na uding nga sa sarong karakongin ka. Abay, sakto mo na arak open. Abay, nasangan ni mama. Ay, nakadin ni mama. Alala, yung kadanunan ni kwarto na. Tadakam latang ni Marlon, manong. Boyfriend mo? Abay nga nag-aram. Busubli nga boyfriend ko to. At anak-ananos nga magsubsubaybay kanya, hindi adda ka bala ti college. O bayaw, tulungan ka nga rin yung mga isarag ka rin ito. Yaman ak manong. Kinuyog nak manong ni manang Lily, nga napaniti siled ni mama. Ni manang Lily tayang timak. Ma! Ano to yun, Elsie? Okay. Ay, sino? Ni Elsie. Pastrigem. Ilokan mong tiri daw ito sumarikan. Nakadilangan ni mama. Okay, mataso na. Ba't sakit na kahit nga ako Nadyalaan nga. Panagkabaw na. Nagkabaw. Baka dinamuti. Aman. Kabailan naman. Assistant ti bagina. Nadyalaan ano sumro. Malipatan na aglut-luto. No, dapapanan na. Malipatan at pagawidan na. Sige man. Gaman na. Kinuwat ko 3 daw man. Mama? Ay, napintas ka.
Talagamit ka na pimpinasak ni Manang Lili. Oo, siga ka ditay imbaga the road, kinilili nga umayag kasera. Ano nga kasera? Kunada. Pumanaw da ka no, ta, mapanda iti destino da, nga madda umayag kasera dito, nga iso ka no timang bantay kanya. Imbaga ti kasta. Manong na yung makabungtot. Mabiglang nga. Manang Round. Manang Lili. O, apay. Apay kasi ko na ni mama. Danya. Imbaga na nga. Daw may kasayra rito eh. Di ka makawatan. Sika ka di, datayo baga the road, kanililing o may kasayra. Kuna na. Nalipatan ka din ng kabaw. Ano nga kabaw? Baka nalipatan na dyan bagami. Yung bagami, nga okay kami ngo, mapang kami dyan destino may dyan kamlatan, ore tag sublin ni Sheila, nga manggad kadua ken ka, kunami, kami yung bagbaga adag kasera. Yung kasi din bagana. Nagsubli ka ken kuhan. Kaya baga mga sikan ni LC. Nagsublikan. Nagsubliak man. Apay nga makaringgor kayo. Ano pagkapapangan nyo? Mama, di na ka di manasin. Di na ka pa ilang makita. Sakit naman, mama. Nalipatan nyo ka din ti Bunso yo. Bunso, amang kang kumalipatan ni Bunso, ni LC. Kaya po na. Nagsangsangin na. Nagurura ito sa sarongkar kanya. Di ay Bunso nga anak ko. Nonya launa ito kagura na kanya. Nabasalatan pimanaw. Basbasa pa lang ini. Nakalalain ni LC. Tiburdek mi. Isot kalalaingan ka na kuha nga kakamsat iti akademya. Isot nag-first honor di grade 6. Isot iti nagbalinagtorya ni di high school. Kaning karina ini nga agsuma cum laude. Ang dimting man iti problema ti pamilya mi. Gusto nga na may bayan na ti panagpasa na. Di na na-maintain, di na hato ang grado na. Tinasakit. Hindi ananda nga napatpating. Di other woman, di asawa. Pinanawan na kami. Nagsakit. At ibang mulmular iti panunod ko. Nahon na iti kapunan no apay nga. Ingkani kinibagi ko rin na mas masamak jak mapakaon na yung Nelson. Kanin pa nagnagkukin ko na. Kaore awan ka ba ilak nga. Ikan tinaran niya kamasakbayan ng itanak ko. Sunulaing ta. Haging gana lang iti panang suportar ko kini LC. Tanapang din ng kasera. Kaya't nakidin ti ama ng siya. Naganggai ka na ito eh. Ururayag pala ni LC. Mama. Siyak na LC. Siyak na anak yung abordag, mama. Sika? Haang na sika? Siyak, mama. Siyak. No. Haang na sika. Saan mama? Siyak ni LC. Ala ka. Ala, awang pagdanagam no ang kasera ka dito eh. Tawang matintikad ka doha. Mapamatin iti destino na iti doang anak ko. Tabarbaring to ano, ang sublin tumid lang, Jibordek. Tabarbaring no maili tumid kanyak. Tapos no maipipandi ko kenkuha na. Mama, siyak ni LC. Ala, dahil kasi mga ibagati sang gusto malasan ko. Sikat ang kasera, saan na sikat ni LC? Siyak ni LC. Siyak ni anak yung Jibordek, mama. Siyak.
Nagsubli ako tapno kaya't ko sulditan na ginanuhan ang kurangan ka na kayo. Siyak ni Elsie, Mama. Pinakasagsakit manong name, hindi na pulos. Kaya't nga anugutin. Nagpinapilit kami. Manang ganayban na, nagdi kakabsat ko, manong name, kahit ko na ay, paruwarin nyo man dito nga kasera. Ibaga na din nga iso ni Elsie. Tikabsat yung nga bunso. Ay, ang papaos. Diyak man amo no apeng ibaga ng iso nga Elsie. Mama. Oh, Rod. Apeng nga malasin na. Bakit ka mo tanig si kaniro na kang kanain nga dati din na nga idaawanin tin na manglilipot nga maayo kat dahil ta o di nga milili anak. Uwan mama. Apeng nga malasin na kami kahanyo malasin ti Borodekyo. Ti Bunso. Kat sa tinutayan na. Apeng kumantak malasin. Hoy, hoy, hoy. Ay, nakaro kadlaon na sakit ko. Hamata. Iso da ito ni Elsie, Mama. Oo, nakaypay. Gumar kami langin. Dakit ka maggulo-gulo kayo panunod ko. Alala, no, ang kasara iso na. Nasa, no, pasin saritahan nyo. Anat nagan mo, ng kasara? Mama, siyak ni Elsie. Ay, kan kanagan kayo ti Bunso. Wala agad mo si kan ni Elsie. Ay, agan kanagan kayo agad sikit. Siyak ni Elsie, Mama. Di anak yun. Ay, apoy nga, papilit mo. Ay, Rod. Rumar kayo. Rumar yun. Dito nga magibabagang iso ni Elsie. Kaya ko tagin na. Kadadda nga makulkol ti panunod ko. Kasus po. Ay, nagsakit ti olok. Makulkol. Pinadda kami ni Tiruar ti siled ni Mama Manong Nemi. Paradamanin ti panagsakit ko. Apekastoy, Manong. Manang. Apekastoy. Nakaro ka nila una yan. Ti basol ko kay ni Mama. Dati nakmatanan mo kabigbigan. Saan na ka lama bigbig? Alang saan mabigbig? Di nakamon kabigbigan. Saan na ka mabigbig? Abay mabigbig na kayo, abay nga mamuna kayo, abay nga sanga siya, abay dinak mama mo. Nangigmulti ko na, Nga adakam lata. Inisibay na, adakam lata ka sa salita na, adakam lata. Mga atibay kang kuha na ka nagiti panawen, nga panagsagsagaban. Awan ka. Si Kalati awan. Nakay, may presubli na ito yung manong. Awan ti maramid mi, no? So man ti pamatim. Kano kas pagarigan taging kukunalay ni Mama. Nga muna nga si ka ni Elsie. Ngam dilalakayat nga nugutin. Ano yung aruturo nga ramidan? Saan ka di nga dada? Nga sa mo panawan ni Suna? Tapno may palagip mo? Nga si ka? Ti Bunso? Nga nabayagan nga kay Liliw na? Sige. Agang gantuin. Makamukan ka ni Mama. Namumunta na midam na kaspagarigan tam. Mapangkat opisina. Adan na na Mercedes ita karoba. Nga iso tigayim na. Iso magusgustuhan na nga kasasalita. Iso mapagtalkan mga pamanawan no awang kami. Kanita tadakan dito eh. Hagawid ka ti tunggal malam, sikat-kat ko doon ni Mama, iti rabi. Natalitid kami nga agtalin na edit, kadig iti pwesto mi. Iti na kayo disto mi. Sige mano. Tasak baga mapangkamot sa dya destino mi. Kaya kami ti Campo Santo. Nalakita naman ti amami. Amami. Ama tayo ng baybay akala tayo. Manong, di mo ko makagura ni Papa. Amo ka nga sa tigas na, kabuta makapapaka. Kahit kung sawin, noon yaman baso ni papakada kayo nagkurkurangan na,
Ruben mo na yung pakawanin nyo. At siyempre, horendo ang ramid ang tinalpas kat nalpas. Tinapatig, kadagi di panawin, ngay patpatig na tinimpa pa. Gusto ko maturong pa nga panunutin nyo. Lagagpan nyo, awan tayo na awan isuna. Sige, maawatan ka. Okay, dadanto tipik sa amin to no, at dakam sa jay. No, mampayad dakam latad to, mabaling malatang. Kas anak, kahit mamit nga, idanon ti, nabatbati pa nga respeto mi. Numampay na tayo so. Kaya awanin manong Nemi, daman ang Lily, kani manong Rod, ni Marlon. Marlon, nagyamanakin ka. Itaan nanos mo kanya. Gabat ipat-patik ka. Elsie. Itapay lang yung baga ma. Ipatpatig ka. Yung baga giding ipatpatig ka kas gayem. Itangay. Ipatpatig ka na na yun. Itahan naman na problema, matuyak lata. Yung baga ka Marlon, talalakit ka na taon. Nagpasaramat tikas di nga sitwasyon. Di ba? Nasapsapak lang nagpasar. Hambay lang ang broken family ti pamilyayo. Tidak ka mamuta. Okay? Mabalin ako na panawan ka nagkamanak. Akita tanto lang ang opisina ng bigat. Takasaritak pinana Merced. Oh, agsingsingbat ka Ape ko naman tikasta. Agsingsingbat ka nga agkasera ito nga balay. Marlon ka, ha? Abay, katawa ka. Kahit ka lang pagkatawain. Ada ka din nakakatawa? Abay, nga mabanog tamatam nagsangit. Hindi pa lang kalma na. Kang kalahin, kindi Kita, just relax. Kas na ko na ni manong mo. Nukas pagarigan na talaga nga saan nakamabigbig ni mamang mo. Aramidam ti amin nga panang pabigbig mo keng kuha nga si Elsie. Kaya nung kas pagarigan na pamarang lang ibaga na nga saan nakaamamura, amamuna ka, agad anong sambasitan kas pagarigan no, reta ti pangnusa na ken ka, iti panang laksid mo kini mamang mo. Saan ko nilaksid ni mama? No saan nga panang laksid, iti sa mo panagaw-awid, isisinam iti dito nga balay. For how many years? Sige. Mawatan ka, Marlon. Panawang ka karotin. Ginakarotin. Bye. Abi nga ginarakop na. I love you. Marlon, kahit ka lang, kapatid ka rin, kahit ko lang iyarakop keng karal, napudno nga tarigagay ko. Tinapudno nga panagayit ko. Kahit ko madading ganti-pitik ti puso. Marlon, ako mo sa bali nga propose kanya ket. Tamani po di nagsingid tan, tamuda ket. Agay na yatan. Di pa paisotan. I love you, Elsie. Yeah. I love you more, Marlon. Lagi narakop kami manong Nemi kat medyo napangod ti panaglanang di lips mo. Ikan. Kita niya man na problema, tawagan lang ha. Kita tanto nabigat just sa opisina. Kaya ingat. Kastamat ka. Oh. Lalaingam tagbaling nga. Agkasera. Hindi, takaw na. Manong Nemi turong kumanti ko sige natapno yung nakagluto. Hindi rumormat ni mama iti kwarto na. Ay, sus, panagluluto wanen. Mama, siya akong tagluto. Ay, nakapapainmat Hagkasera ka sa sikat bang luto ti kanin. Kamakot palang tagluto Ang ilatalang no kakata no. Mga numaksit mo no anyaman. Ngayon saan ako na po paano nagluluto Sakla pumano ito ka kusina no makaluto Masya akong tagluto.
Walang kababay kang katag agkasara ak ngam siyak timang luto ti kanen ta kadua. Di mo kadi kayat nga agkabanga ta. Di mo kadi kayat nga no anyat sidaek kat sida maten. No anyat paborito kat paborito. Isa na mama tumulong ka nga agdalos. Hoy, siyak ti makamong agdalos. Siyak pati aglaba. Pakilabayan no kan terwatek. Lakit tandanan nakatasyak nga agpakasera kat laba ak terwaten ti agkasera. Mga opisina ak mama. Ay, mama pa yung tawag mo kanyak. Kat nagsayatan na di agkasera kat mama ti awag na di agpakasera. Amo yung matgamit agkatawa. Apay ko mga diyak kamot agkatawa. Ay sus na mayagak ko mga natay. No diyak kamot agkatawa. Apay ko mga kangkanayon agsangsangit ak. Baba, nalpas kat nalpasin. Diba? No sandak nga kayat. Akit ako maramid ko. Sige mama, nakagluto. Ay, tulungan ka lang Ruden. Agtinulong tan. Nagtinulong kam nga Rod manong nemi. Dahito, iti paborito, jay bunso, nga maluto no kwa. Isot luton ta. No anyat paborito na, paborito kmenten mama. Kahit mo sawan. Kalo sagpadpada kayo, ni Elsie, nga paborito. Hoy, gabuta siyak ni Elsie. Ay, agpapaos. Ni mat mama. Alang Roden, agluto ta nga Roden, ha? Marbaring no iti panagluto ta, kat adanto agdoorbell, mapangko kitain, kat ninto Elsie, tiburudag ko. Apo, abang pagsunto. Talinutok ti paborito na nga sidaen. Manong nemi sinakayak. Noon yaman ti kayat ni mama manong nemi. Dinanggayak. Wen, saan ko nga ramidin ti mga ipapilit kang kuhana. Nga siyak ni Elsie, nga bunso na. Sinakayak manong nemi. Nagkisakayak kang kuhana. Nagluto kami, nangan kami. Kalpasan data manong nemi. Nagdigos, nagrubwat. Paano mama? Ita mapagkugatangin. Baka mat no, di yun tumanan amot pagawidan nyo. Man, ada mo dagiti pulos nga magitulod kanyak no kwa. Kasi no karot kayo tulod na ka. Kadi mo mot amot pagawidan nga address. Ma, dito yung latan. Ada ka di papanam. Tilak ka di kaya takuyugan. Oh man. Ito na bigat pa ng opisina. Nito na Merced, iti mang na katkanto ka na kayo. Agaman at nukasta. Ala ka rin. Ika rin ba nagdigusin? Tagrubot kan, taintan. Awan logan mo. At danto no, agawid ta. Tayo ito nga daw. Mabangkon alayan na tayo. Kursunadak nga. Iruwar nga lugan. Ito mo kumapay lang nga dalugan kumaten. Siyak pala nasangot ilang ala. Pakiluglugan ak pala ni Marlon. Sino na dyan nga Marlon? Tagbalinto nga manugang yo. Kahit mo sawan? Dahil iti boyfriend ni Elsie? When? Kayat ko. Talakita yung ka din? Nakita. Nagkukuyog na ka na road ka ni Lili nga rimor. Saan ka di? Malamin tinangyam amuking kuha na kaniya. Nagabay kami kani mama manong nemi tilikod titugaw ti taxi na sinadami. Igamaktiman na. Paselect. Mama?
Talagang agpapaos ka nga madan ti mama niya. Si kama pala ti kasera kasta. Ano na kiti ar-aramidan ni Elsie ka na kayo, idi? Iba't patag ko di anak ko nga bunso. Gusto na lang ta. Napatpatag di ama na nga siya. Abi ko na ang ikas diya eh. Wala. Aman. Sak iti may kadwalain. Gapo siguro ti ama kat iso ti head of the family. Kat no anyaman iti kayat nga i-report. May panggap kang kuwana. Siyempre. Gapo ti iso ti ama. Iso ti head of family. Ayun ti bakas dawak. Dagiti duwa nga anak ko. Dagiti duwa kakabsat ni Elsie. Siyak ti yun nada. Mama first, kunada. Ngayon ni Elsie, yadadana ti amana. Jadi awanin ni Nelson nga sawak. Met ni Elsie. Arig na si Murot iti amana. Ay nadamag kumadlang ka nagrikamsat na. Ngagkas-kasera ni Elsie. Nasapsapulan na kano ti amana nga di namat masapulan. Siguro mama kadimbilin nyo. Iti asawa yung saan nga pagpakita. Hagala dahil dyan ka matasagit tinakam ko korod. Imagine, dapat patagkid din dahil dyan nga second na may katuwa nga babae ti biyag nangamda kami. Sinungar ta sa sakit tinakam na. Malagip yung dagli pasamak. Sarang kontupulos sa malipatan. Ngayon do'y malagip. Nga dahak nga kababayo. Nga siyak nga bunsoyo. Ang lakit ko mga nagsaya at no siga ni Elsie. I love you, Mama. Nahabi kang sangit ka. Ala. Iba't pati kayo, Mama. Kahit no niyaman na kita nagkurkurangak ka na. Para ka na kayo kat dapat patig ni papagam na kayo. Makawalan na ko, Ma. Isun nga rin nga po na nagsubliak tamno. Nalpasan ti panawan ti mga panangasikaso na manong ken maanang ka na kayo ken sakmat din sumublat. Kas bunsuyo, Mama. Tungpal tanem, tungpal biag, nga siya kunti mga sikaso ka na kayo. Nagro na ita. No agpeso, ngagkabaw kayo. Na nakaro nga pa nagkabaw nga siya, nga bunsoyo ka kayo liluyo ko na yung at sandak pa yun nga malasin. Mama, naman na kita nagkurkuranga ka na kayo, naman tinagbasura ka layo pakawalan na. At tuya kang sulit. At tuya ka mangiparik na, Mama. Ito kinapatag yung kanya. Naglaing ka ng drama. Ay, uri na di anak ni uri di burat ko, di bunso, naglaing ng drama rin niya. Isot kalilingan ka na kuha ng kakapsat. Mama. Talaga ka din nga. Saan ka naging kukuna? Uno dos-dosahan na kanilang, Mama. Hindi ka mawata. Ay, dadan di papananta. Punasan mo, dikit iluwam ka nakababa, hindi papananta. Ha? Sumunong karta, hindi kayam ko. Ama mom. Ni Tito Ben. Ama mom gayam. Agama mo ka dito, Tito Ben, ka ni Tiburdekyo, Tibunsoyo. Mama? Mama, no? Kay mamom ni Ben. Iti kang runaan nga, pangitak-taklinak mo kasta na problema.
Idita, maduktalak, nga da sa bali nga babae ti asawak. Mapanak kinibeng, sadya yung nagsangsangit. Taapin nga isudot pagsangitan nyo. Apin nga saan nga nagiti anak nyo. Dak kayat nga mamuanda. So, ang karkarigatan may idi nga inlimit ti amin. Kada itati idi ti pagpakaasik ni Nelson. Nasaan ako mga ipadlaw. Nga dan sa bali nga napatpatig keng kuha ng imta kami. Kada giti anak ko. Tadyak kayat nga po mapukaw ti respeto da giti anak ko iti amana. Ano mabaling kadyak kayat nga kagura dati amana. Ang abalikan niya nga kagura kisona. Yung dahil taon ay tinasakit. Yung pagpagapo na ko kadagiti anak ko. Itisan ko mga panaka pasamak, iti panaka, watak ti pamilya. Ididamo, kas na nagtungpal, iso nagsublimat, iti kinasingad midi. Madmadlo, kadagiti anak midi nga adda cold war mi. Ngibidita, talaga nga napluan ako. Tas subli-sublihan ng badlat na di babae na. Nagsarita kami nga na siya. Pinagpili-pili. Sinot na patpatig kang ako na. Ta kami, uno day jay. Dahil ito na sakit kapasat na. Isuda. Jay agina. Tamasikong kanon dahil nga babae. Di pinili na. Dahil ka matay. Nangipunuan mi kadagiti anak mi. Ngagsina kami iti amada. Mapaanalan ti kalay sa amin. Da jente ng rugyanan ti amin. Ngayon, sinasakit. Ni Elsa nga bunso, nagpakamatay, imbag ta nakalasat pa. Kasla, nasakit unay kang kuha na nga mapukawan ti ama. Ta paborito na unay ti ama na. Kaya nagkasera, tasapulid na kano ti ama na. Dinakalun kayat, tegnaed iti family house mi. Kasla na imbaga, nga din akong kayat, nga makaden na. Amok nga pabasulan na, no apay kas dya tinaramid ti asawa. Nga amok, nga no amirisen na ti kinapod no. Sanak doon nga mapasol pa. Inaramid ko man ti amin tapno saan ko mga watak-watak ti pamilya amin. Nga manyar ti maramid ko no saan ang nakayat ti Nelson. Saan na kami nakayat. Nga napatpateg. Di may kaduang pamilya ng imda kami. Apure ka. Apure ka, kaksan sa akin nakbaten. Mama ko naman ang ganyan. Pakawanan na. Ang pagpakawan ka man ng ganyan. Mama. Ito na mo. Ito ka nga mabigbigdak nga siyak ni LC. Ito ka mama. Ay, apo. Dumsagtan, nakababay ka rito taxi driver. Datan di balay dat Ben. Ay, nakasasayat pag iti Ben, naka-ururos ti pamilya na. Sige, mama. Dumsagtan nga rodan. Agbadbada ka mga ginama nung naiming ng punas dagiti luwami. Kada karagragsak ni Tito Ben man nung naiming anang sabat ka na kami. Oh! Kumusta, Sonia? Ben, nadakman na yan. Kaduwag na kasara di balay. Isot inala na giti anak ko na engineer ka ni accountant. Nga magkadkaduwa ka niya. Itirabi, pagkasera, mawawagan na ti mama. Tito Ben. Agar arte ka din mamang mo.
Diyan ka mo nang arte. Mabigbig na dagiti kakapsat ko ng siyak din na mabigbig. Nabig... Abi ka kasi sakit ni mama. Wala kayo may imposibilidad ito. Oh, ano magsasalitaan nyo? Di na ka magkadipastrikan, Ben. Alam sa sumarkan. Nadanon may manong name ni Tita La Agnes, na asawa ni Tito Ben. Di kita anak da. Nangaroon manong name na bakasyon. Okay, mabilang ha. Tamang pasagana kiti pagsasangwan na tayo. Ay agurin ka, Ben. Mabaling nga si kakensyak lang tagsarita. Sige, panawag kay pelang aron. Madayo ak manong name ngem saan unay nga dayo. Sa may sang kanigatak, tinaglingid ngay mas digmet lahing itayan datap no. Mangigdak. Kuno mangig ko ti saritaan di dito. Inuwaras ni mama manong name ti panakita na taksla siguro duwan na. Ngawan ti sa bahali makangig ti saritaan da. Ngamadakmat lang manong name tilingid ti tugaw. Adumdum ng kadakwada. Ay. Oh, pinagsanay ka. Ang kalayong umayag dito basta. Adada kiti. Kahit kung ibuwang nasaksakitin tirakim ko. Sung imayak manin. Dasensya ka na kanyak ta. Baka disturbuakan ka. Sigamit sunya. Aumat sa baling nga taklihan ka. Nusa nga siya. Already. Hindi ka rugi pa ilangan mapasamak tayo. Panagaramid ni Nelson ni Timadi. Kaya agtungtong palkamad ka na iti advice ko ken ka. Nadamag mo ka din? Unang padamag ka din ng anak mo? Nga natayin ti asawam? Si Kamat. Oh. Nadamag mo ka din, kunak? Labayagan nga natay ni Nelson. Alala, sustumat ka di Tayo di naanalin ka lay sayo ka talagang kastan tinangibilangan mo keng kuwana. Ngayon talagang kapudpud nun nga na tayo. Na-COVID, positive COVID. Dalit lamang. Kaya, tsaka mo. Anday ita di kiti duwa nga, ngagkabsat. At nasigon ka ni road to tinawagan na. Mapadagan no sarong kaharan, titanem, ti Amada. Kati nakaamuan dakit ni Elsie. Ni Elsie ti muna, na nakadamag, kadisot na pan, iso pala pa nakaamuna ka nung nga na-cremate, talag positive. Ni Elsie. Ni Elsie. Sonia. Awatay mo ti kinapod no. Nga da ita tirasun no apay kasta. Nga talaga kasla makulkul. Nga magulo ti pampanutem. Pakawanay mo ni Nelson. Kabuto talaga na tayo. Ti bunso. Kanong tumat nagsublikan niya. Nagsublin Nelson. Isot kinanduang may dito Kaslaklag papaos no. Ibilang ko nga sila ni Elsie na diyag kasera. Sonia, naging ko nakakadilaeng? Anong naging ko nang ibagbagan, Ben? Hindi mo ka di mabigbig ni Elsie? Nga siyat kinaduam? Ni Elsie nga, inururay da to road ka ni Lili sakbay nga pimanaw da.
Tapno da isuna nga mangbantay kan. Tapno ni kastakat nagsublik at sulnitan dagdaado nga panawin nga kaawan na tidanam. At nakatiguram, iti burdek na anak mo. Isot manggurgura kanya. Labat batek tama na naman siya. Hagasam ta kahit na pa yung timatay, kapot kaawanin ti ama na. Aso niya. Ngay, di ba natin pasangong mga merienda? Awang ka rin di kahit mo ibaga. Pinapanaw mo ita ni Elsie, tapno si kakinsyak lang tig sarita. Awanin. O niya. So niya, awan pulos, ti pa nagsarday, ti pa ka nakariribok mo. Kan pa nakakulkul, ti pa nunot mo. Nood na pala marik na mga guray na barukong mo. Ben, dandanin di birthday ko. Baga tamalagi mo pa di birthday mo. Yung di mo malasin yung ti anak mong inaudi. Si Kamed, Ben, kahit na lang magkatawain, imposible naman na. Malagip ko ti birthday ko, tsaka malagip niya bunso, kaililo ko launay. Malalala makamuka. Inan anong sakman ng name tinakisakay. Kanito namin sa nanggundawan manong name kinasaritak ni mama. Ma? Saan ka din kay tati Aldo pa nagpa-check up yun? Oo, nalipatak. Ibang man din malagip mo. Nagsayat ka nga kasayarat ay palagip mo. Alangarot man, intangarot ka ni doktor. Amoy na si doktor yo. Naku namon. Doktor yo. Ni doktor yo. Ni doktor nga tinagan nakit yo. Sige nga, hintay mo. Manong name na panggam nagpa-check up. Simrek da, iti uneg, nabati up. Apa nga ta? Ada nga ta, tulog di kiti doktor, gani mama. Aging ka, nga ti assistant na manong name kat pinayapahay na kasimrek. Elsie, buwan doktor. Kasi kagayam day, burde kasapsapulan ni mamang mo. Yung imbaga na nga kasara ka ano lang, di balay da. Doktor, tatangorotik, kasakit o na kasangit ko ta. Malasin na da, manong kinimanang, yung dinakmalasin. Sonia, ay doktor, grabe ko nakumana ito yung sakit mo. Ngayon, dahil ito kita timaod, kaputi pa nakadepress mo. Ngayon, nakas pagarikan ta, dahil dyan sa pulem, kat dumtengan, sigurado. Ama po kawan na ito eh. Ubing ka pa eh. Nakas kang kanahin mo yung advice kang ka, kanda kiti gagayim mo ng mga advice. Pass is pass. Lipatin mo ti amin. Tinapateg, kiteg dama. Kasbay, doktor mo. Yan advice ko amin na ito. Mentally. Tap na di ka stakat, malawlaw ka ti panood mo. Doktor. Tikab-abay mo. Sa pulo mga anak. Alam mo, doktor. Kaya ito lang malulaw at panot ko. Okay, doktor. Ang kamkarudan sa mga gabaybayag. Agbayad kam tulat at jayan. Ngati tres kahiram. Hello, Megan. Natag mo tayo? Elsie, mama. Elsie. Sige, kintan. Awawagan nakmat manong name na manong kinimanang kanibagak matakas di. Nga hanak malasin ni mama. Iridumtengan manong nemi, di pa nagkasangay na. Dinadas ko manong. Nga kinontak ni Brenda. Manang Brenda? Kumusta ni John? Okay, Matt.
Kaya di ba yan nagmimit ka ni mama? Aman, namin doha. Kinasarita na, inapan na ka. Haman nga apa, inlawlawag namin lahat amin nga ni Nelson kat si asawa. Alam ko naman kayong kuha na nga. Saan nga siya tagasaritam? No may panggap ti panagsinami kini Nelson. No siya tipili ni Nelson, takilo na pagyamanak, no saan, so, awatag ti agasat ko, agasat mi. Namin doon ka nagpapakasi kanya. Ngam saan nga siya ayan ti solusyon ko na. Kahit mo mamit isunat, may kadua, may katlogon daway. Birthday no bigat. Ay bam ni Jun. Saan ka din delikado? At da kami magkakakabsat. Iso nga mo pagdanagam. Napadasam ka din na nagpakawan king kuana? Ako mataya mo kamasol ko. Yung maaramid mo to ka din nagpakawan? Ipagpagabom ti birthday na? Oh, sige. Taore siya katangagtal na panunod ko. Ano gutok met kahit kada narakrak nga pamilya. Gapo kanya. Mauray ka to ha. Ibagak kang ka ti address. Kasda nga ron tinapasamak manong name impakaumok ka namanong kanimanang nga umay ni Brenda. Naibam di dumapay nga makamamok ng gagayemi manong name nagroon na ni Marlon. Estabat ti pamilya ni Tito Ben. Anong name sa amin pa lang inyam amo ni Brenda, manang Brenda king kuano. Basta ko na ni mama, ay, gamo na. Dito pa lang tikaraksa ka na birthday ko. Aba ko nakastore, mama. Gaputa, ti tao. Inong birthday ka din. Mano, dagiti mga kombitar. Ito lang. Lagit, nakasaganan ti amin, mama. Kantahan na kan. Kinantaan mi manong name kalpasan na etahan. Kung namin kayang kuha na nga puwitan ng tikandela. Make a wish, ma. Mama? Kinuna ni Manong Rod. Ma, make a wish. Natsikan ka di nga ipangil ko ka na kayo. Tiwis ko. Haamat ka di ha? Ay, mawanti kang runaan nga. Idaw-dawat ko. Nusangat eh. Kaadan ni Bunso. Na nagkadagdagsan ti barokong ko. Kaninawalawat ko kinihapo Diyos. Lumagan ko man ti barokong ko. Awan ko man ti dagansen ti riknak. Tapos saan nga agmunar ti panunod ko. Nga nakadadudag iti maliplipatak. Lord, ang runana ko na eh. Nga na kayo di pagpakawanak. Gamutan mo, nga basol. Ti mangimula ti gura. Iti pata nga tao. Ngayon kayat ko makita ko dagiti nakariknak iti gura. Kan nagpaypaso nga awanan ti asawa. Si papakawanan kan kuwanan. Sabay ko matandaan iti sidong yo ni Nelson. Ti makaiga po nakapay nga narakrak ti pamilya mi. Makamukhain ka na kuwada. Sabay ko tamakitak to ida. Kang runan ti amin. Ni Elsie nga puritek. Ti bunsong anak ko. Lord, nahagsakak tulay ka nga pumusay. Ano mapatkan ni kitang kintaw ko? Nabanog ako nga kibibtor. Kat kahit kumitento may ka na kayo. Kaya mapasamak ko mga mapatgan ni kita kintaw ko. Nga
orel ng sign of the cross manong name. Saan pinuyutahan ti kandela. Oh, let's it. Ang masapul pa lang makararagan digiti taraon. Kinuna ni Manang Lili. Elsie? Manong namin nakigtutak ititalyawan na sa kanaklaat nga nakakita kaniyak. Tutak, andak lang ti sigigan na. Mama? Bunso. Bunso. Mama. Mama, nabayag ako nga dati nayo. Almost happier, ma. Sika. Saan nga siya tayag kasera, mama? Siya na anak kayo nga bunso. Anak, pakawanin nak no niya, mandi kita nagkurkura ka kasi dirumbi nga pakawanin niyo, mama. Nakaimimbaga talaga ni Apo Diyos. Ma, anday mamuka na kayo. Sino? Pinayapayak naman ang Brenda. Kibin naman ang name ni June. Damo ka makita. Nagwapo na anak mo. Nakit-ita da din, ma'am. Naminduhan nga kinasarita da. Siya ni Brenda. Happy birthday. Kanita lang na may pagsak. Tinampas na kan ganak parang pakawal ka na kayo, ma'am. Tasyak tiga po na nuwapi nga nakarakrak ti pamilyayo. Sika. Well, malasing ka. Sika ti kasin sinarak idin ni Nelson. No kasta nga si Imak nga susurutik itinalimad. Pakawanan dak, ma'am. Awanin ni Nelson. Inanawan na tayo ni Nelson. Ano, sanga po doon ako nam. Si bibiyag ni Nelson. Iso da ito ni Nelson. Kayang ingas ni Nelson. Haradnakan mo, anak. John. Nelson John. Ma'am. Dati ka, di tiga po na nuapay nga. Ang sapsapol, ti asawak, ti balalaki nga anak. Tamno ada junior na. Oh my God, junior. Oh my God. Ikaw po siguro iti panagpaligid ko idi. Gusto na ti talo ko nak. Yan tangay adamat ti lalaki. Ken babae nga duwa. Ayam ti ko na kami ni papangyo idi. Nga kahit na pa iti lalaki tapos na do junior na. Nagloko dahil dyan nga amayo. Pimotot iti lalaki tapos na do junior na. Ma? O Elsie. Nga pekas lang ka lang mandanagan. Nasibing nga diti panunod siya. Tapay. Agpagtitak ka dito parang ipag-arupyo? Saan? Magaman si ni Rod. Accountant Lily, anak ko. Dati bunso yung nga talaga nga. Sa balit pa nang ipapanakan niya. Talaga nga. Dahil pa lang papagnat, adadang ipatpatig na. Mama. Mabigbig na kun, mama. Elsie, anak. Nilaingin papangyo ti awan. Tap nung makompleto tayo. Ngayon, madamad junior na. Nga nung mabalil na kuma. Kadyak kaya na mapukaw ni Junior. Brenda. Ma'am, mabaling ka din nga kidawan kan ka. Nagkidawak idin ngam dinakpinatgan. Imbaga king ka idin adaywam ti asawa. Ngam ko na, nga saan nga siyak ti hanga sikat kasaritam. Hangam ita. Kahit ko nga patgat ko ma. Ano na ita, ma'am? Agyan ka dito, kay ni John. Orita, anak na kami umat ka da LC. Agasawan tumatan ni LC.
kadwaya kabalay tayo ito isuna. Uwan, ma'am. Ikadagyaman nagtasiyawat kay kanyat. Akito mo ngayon. No asin no, timpatig, kanipatpatig ni Elson, ipatig kumet. Kalpasan ditoy, intay ito sa rungkaran, titanam ni Nelson. Manong nemi nakaragragsak kami kadedi nga aldaw. Arig na nakompleto matlaing manong nemi ti membro da ita nga pamilya uno da ita nga pagtaingan. Nga arig na manong nemi kat nagsublimat laing dedi pampanakkel ko nga ragsak ornos ti pamilya ti tunggal maysa. Ragsak mi ti tunggal maysa ang miyembro ti pamilya na. Napamisa na rong kaharan ti tanem dedi papa. Kadito'y manong nemi nga matangan mi ti panagarubos ti luwa ni mama. Nga nagpakawan iti panangkura na ni papa. Kanti kaawanin ti daginsen iti barokong na. Talinipat nan tinapalapas. Di ba panangikarina manong nemi nga ibilang na nga anak na ni June na duwada ti inada ni mama kastamad ten ka ni Manang Brenda. Ako namin nga nakagasgasad ni June doore awan amanan duwa ti inada. Nagasawa kami kay ni Marlon kalpasan ti duwa nga bulan sipud tayo di tamabigbig na kun ni mama kanaragsakin ti pamilya. Kami tama nung naimit agdadan na. Siyak ni Marlon, duwa nga anak, kastamatan na, kani mama, kani June. Irinto ta ni Brenda manong naimi inikamit ang digundaway na tapno ag pamilya. Iti kondisyon nga agbati ni June, iti sidong ni mama. Damanong road, kani manang Lily, manong naimi, adadamatan siyempre ti pamilya, sagduduhadaman ti anak, adadaman ti kabukbukudan da nga balay, iti nakaidis ti tumanda. Katak, ti pamilya mi kini Marlon, agraman kini John, iti kadandan na ita ni mama. Adamat lata di gondaway manong nemi nga sumro, iti kabaw ni mama. Ngayon ti magpagpintasan na, hanakon nga malipatan. Hamo na nga siyak ni Elsie kabunsun. Dito nga rin ti pagkasalitak, manong nemi kadagyaman aklaunay, ti anus mo nga nangurnos, iti pangatidugan nga pagkasalitak. Nagyaman aklaunay, ti anus mo nga nangibaan, sagad sabi ko ma, nadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan, ti biyag kadagiti padak nga di mga kanagbuya, more power to your program. Tuwing nga rin dagyaman nga pagayam mo, Elsie. Thank you kang Elsie, iting ka pa nagsurat, thank you mat kadagiti naruway nga nagbuya,